Isinusumpa ko sa pagitan ng langit at impyerno. Lahat kayo na naririto na nang aalipusta sa akin at hinahangad ang aking kamatayan. Babalikan ko kayong lahat at sisingilin ko kayo! Tingnan natin. Kung hindi ka pa magkadurog-durog dito sa dinamita gagamitin namin sa'yo, ang mga kampo ng kadiliman na kagaya mo ay dapat lang na mamatay. Sampain kayong lahat! Magbabayad kayong lahat sa akin! Babalikan ko kayong lahat! Uubusin ko ang inyong lahi! Isang nakakatakot na araw po sa inyong lahat. Alam niyo po, kapag nakakarinig kayo ng mga ganyang salita, ay paulit-ulit kong naaalala yung kwento ng lolo ko tungkol sa aswang na napakahirap patayin. Hayaan niyong i-share ko din sa inyo ang kwentong kababalaghang ito. By the way, ako nga pala si Margie. Age 30 years old at kasalukuyang naninirahan dito sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Ayon sa lolo ko, ang kwentong kababalaghang ito ay nangyari maraming taon na ang nakakaraan pero patuloy pa ring pinag-uusapan ng mga tao sa aming bayan. Paano nga ay nagpasalin-salin na ang kwentong ito mula noon hanggang sa panahon ko ngayon. Malalim na ang gabi, dapat sana ay nagpapahinga na ang mga tao, lalo na nga at parang uulan pa. Kasi malamlam ang sikat ng buwan. Minsan ay nagtatago pa sa maitim na ulap. Nagkakagulo ang mga tao papalabas ng malaking bahay Kastila. Armado ng itak at sibat ang lahat. Puwersahan nilang inilabas sa bahay ang isang babae na nasa edad 50 anyos. Nakasuot ng purong itim na damit. Mahaba ang buhok na abot hanggang bewang. Mahahaba din ang mga kuko nito. Ito si Aling Iska. Mga walang hiya kayo! Anong gagawin niyo sa akin? Dapat na matapos ang ginagawa mong paghahasik ng lagim. Marami ka ng pinirwisyong tao. Marami ka ng nabiktima. Ang mga taong pinatay ko ay mga magnanakaw at mapaghangat ng hindi maganda sa kapwa. Kung hindi sila nagnakaw dito sa mansyon, hindi mangyayari sa kanila yon. Mga hangal sila! Sa akala mo ba ay maniniwala kami sa'yo? Natural! Yan ang sasabihin mo. Kasi dito namin nakita ang mga bangkay pero ang totoo niyan, biniktima mo sila at dinala dito. Sige mga kasama, itali na sa poste ang babae niyan! Dinala nga ng mga kalalakihan sa malaking poste si Aling Iska. Itinali ang magkabilang kamay, pati ang bewang at ang lieg ni Aling Iska ay nilagyan ng lubid para siguradong hindi na ito makakawala pa. Kaya lalong nag-ulol sa galit si Aling Iska. Isinusumpa ko sa pagitan ng langit at impyerno! Lahat kayo na naririto na nang aalipusta sa akin at hinahangad ang aking kamatayan. Babalikan ko kayong lahat at sisingilin ko kayo. Pagbabayarin ko kayo hanggang sa inyong mga anak at apo. Mapipigilan niyo ako ngayon pero hindi niyo mapapatay ang aking lahi. Tingnan natin. Kung hindi ka pa magkadurog-durog dito sa dinamita gagamitin namin sa'yo, ang mga kampo ng kadiliman na kagaya mo ay dapat lang na mamatay. Sampain kayong lahat! Magbabayad kayong lahat sa akin! Babalikan ko kayong lahat! Uubusin ko ang inyong lahi! Isinabit ni Ambo ang bugkos na dinamita sa liig ni Aling Iska. Matapos ay inayos nito ang mahabang mitsa. Sinenyasan ang mga tao na maglayuan na at magtago para hindi masaktan kung sumabog na ang dinamita. Nang makapagtago na ang lahat,
ay sinindihan na ni Ambo ang mitya ng dinamita. Tapos ay nagmamadali itong tumakbo palayo kay Aling Iska para magtago. Isinusumpa ko. Babalik ako sa tamang panahon. Lahat kayo. Sisingilin ko ng mahal. Pagbabayaran yung ginawa yung ito. Hindi ako mamamatay. Maniningil ako sa inyong lahat. Kasunod niyon ang malakas na pagsabog ng dinamita. Yumanig ang lupa sa lakas ng pagsabog na yun. Nawasak ang poste at tumumba. Nagkawasak-wasak ang katawan ni Aling Iska at kumalat sa paligid ng mansyon at ang naputol na liig nito ay tumilapon paitaas at bumagsak sa likurang bahagi ng bahay ng Kastila. Pero hindi na yon nakita ng mga tao dahil lahat ay nagtago nang sumabog ang mga dinamita. Wala na rin kahit isa ang lumapit matapos ang pagsabog. Tinanaw na lang ang mga putol na paa ni Aling Iska na naiwan sa tabi ng putol na poste. Nagwakas na rin ang kasama niya. Malagim na kamatayan ang nararapat sa mga aswang na kagaya niya. Mga kasama, makakatulong na tayo ng panatag ngayon. Pwede na tayong umuwi. Sigurado ka ba na patay na siya? Oo, Ining. Patay na siya. Tingnan mo, sa lakas ng pagsabog ng dinamita, mga paa na lang niya ang natira. At, teka muna, bakit nandito ka pa? Ang bata mo pag-gala-gala ka sa gabi. Dapat sa'yo ay nagpapahinga na. Nagising kasi ako sa lakas ng pagsabog. Akala ko kung ano na yon. Kaya pala kayo nagkakagulo dito. May sumabog pala. Tsaka hindi na ako bata. 15 anyos na ako. Umuwi na tayong lahat. Pati ikaw bata, ha? Umuwi ka na rin. At teka, sino ba ang mga magulang mo? Bakit parang ngayon lang kita nakita dito? Bagong lipat lang kami dito. Hindi rin kami magtatagal. Ganun ba? O sige, umuwi ka na rin, Ining. Sumang-ayon naman kay Ambo ang lahat ng mga taong naroon. Nag-alisa na lahat. Naiwan doon si Charito na natiling nakatingin sa mga putol na paa ni Aling Iska. Hindi nagtagal ay nagsalimbayan ang malalakas na kulog at kidlat. Kasunod ang malakas na buhos ng ulan kaya umalis na rin doon si Charito. Naglakad sa dilim ng gabi na parang wala sa sarili. Hindi alintana ang malakas na buhos ng ulan hanggang sa maglaho na sa dilim si Charito. Pero nang sumunod na araw lang. Mga kasama, mali ang iniisip natin na kapag namatay na ang aswang na si Iska ay magkakaroon na ng katahimikan ng ating lugar. Sa tingin ko ay hindi lang iisang aswang. Meron pang ibang aswang kasi meron na namang nabiktima. Kung ganon, ay kailangan pala ulit na magronda tayo gabi-gabi para mahuli natin ang aswang na yan. Tama ka. Mula mamayang gabi ay muli tayong magbabantay para na rin sa kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay. Hindi ba mayroong usap-usapan noon na mayroong apoyang si Aling Iska? Hindi kaya yun ang pumapatay? Hindi ba sinabi niya na hindi natin siya mapipigilan? Baka ang tinutukoy niya ay ang paghahasik ng lagim ng kanilang lahi. Pero wala pa namang nakakita sa apo ni Aling Iska. Malaking pagkakamali na hindi na natin hinanap sa bahay Kastila ang apo niya. Sana'y wala na tayong sakit ng ulo ngayon. Pero hindi bale. Kahit anong sikreto ay sumisingaw din. Makikilala din natin siya. Nang sumunod na gabi, nagronda nga ulit ang mga tao sa pangunguna ni Ambo. Bawat sulok ng lugar nila ay kanilang inikot. Mayroon lang silang mga dala na malalakas na sulo at baril, itak at sibat na buho. Nang mapadaan sila sa isang maliit na bahay na yari sa pawid at sawali, ay nakarinig sila ng malakas na sigaw ng babae. Sa bahay ni Aida yun! Tayo na! Dalian ninyo! Haligiran natin ang bahay! Nagmamadali nga ang lahat na pinaligiran ang maliit na bahay. Tapos ay pinasok ni Ambo at ng isa pang lalaki ang bahay
kung saan ay nakita nila ang duguang katawan ng mag-asawa. May mga kagat iyon sa lieg. Naroon din ang sugatang batang lalaki na umiiyak. Nasa edad 5 taon nito. Siya si Joel. Tulong po! Tulungan ninyo ang nanay at tatay ko! Ano ba nangyari dito? Sino ang gumawa niyan sa kanila? Malaking aso po na kulay itim! Huh? Pumasok dito at kinagat nila! Pati ako nakagat din! Maghanap kayo sa paligid. Baka naandyan pa ang malaking asong itim na pumatay sa mag-asawa. Aswang yun! Hindi na naabutan ng mga tao ang aswang, kaya nang sumikat ang araw ay naghukay na ang mga tao ng paglilibingan ng mag-asawang biktima ng aswang. Matapos na makapaghukay ng malalim ay inilibing na roon ang mag-asawa. Patuloy naman ang pag-iyak ni Joel. Nanay! Itatay! Sino na po mag-aalaga sa akin ngayon? Wala na kayo! Ako na lang mag-aalaga sa iyo, Joel. Isasama na kita sa amin. Talaga po, mga ambo? Oo. Sa akin ka natitira mula ngayon. Ako na ang mag-aalaga sa iyo. Pero kung meron pa kayong kamag-anak na pwedeng mag-alaga sa iyo, ibibigay kita sa kanila. Wala na po akong ibang kakilalang kamag-anak namin. Kung ganon, sasama ka na sa akin. Salamat po, mga ambo. Nanay, tatay. Isama na po ako kay mga ambo. Siya na lang daw po mag-aalaga sa akin. Huwag po kayo mag-alala. Palagi ko naman kayong dadalawin dito. Mula nga nang mamatay ang mga magulang ni Joel, ay sa bahay na ni Ambo tumira si Joel. Dahil wala namang anak si Ambo at ang asawa nito ay tinuturing ng mga ito na anak si Joel, ay tinuruan ni Ambo kung paano niya ipagtanggol ang sarili. Salamat po sa lahat ng tulong ninyo, Tay Ambo. Palagi ko ring tatandaan ang mga itinuturo ninyo sa akin. Paglaki ko, hahanapin ko ang aswang na yun at papatayin ko para maiganti ko si inay at tatay. Tama yan, Joel. Maging matatag at matapang ka. Bata ka pa, kaya marami pong pwedeng mangyari sa buhay mo. Mapanganib din ang paligid, kaya dapat ay marunong kang ipagtanggol ang sarili mo. Opo, tatandaan ko po lahat ng yan. Pagkatapos ng maraming taon, ay bumalik sa bayang ito si Charito at kasama ang kanyang batang pinalaki niya na si Wendy na ngayon ay 20 anyos na. Sakay ng kotse ay umikot sa lugar na yon sina Charito at Wendy hanggang marating nila ang pinakamataas na parte sa lugar na yon. Bumaba sina Charito at Wendy. Tinanaw nila ang kabuuan ng lugar. Maraming taon ang nakakaraan. Pero ang lugar na ito ay wala pa rin masyadong ipinagbago. Oo nga, tita. Parang ang boring ng lugar na to. Parang mahirap ditong tumira. Pero kailangan na magsanay ka na sa ganitong lugar. Kasi plano kong dito manirahan pansamantala habang mainit pang politika sa lugar natin. Para makaiwas na din muna ako sa mga kalaban ko. Hindi ko pala nasabi sa'yo na ako ang nakabili ng malaking bahay na nasa bukana ng baryong ito. Tita, wala ka na bang planong tumakbo ulit bilang mayor sa lugar natin? Parang napapagod na ako. Gusto ko munang magpahinga sa politika. Dito na lang muna tayo. Maganda dito. Tahimik at presko ang hangin. Malayo din sa aking mga kaaway. Ay, parang hindi ako makatatagal sa lugar na to eh. Maiinip ako dito, tita. Sige, pwede ka naman ang bumalik doon sa atin. Si Aling Nadia na lang ang kasama ko dito. At yung isang driver natin, yun naman kung kaya ng konsensya mo na iwanan ako. Palagi naman kitang dadalawin dito, tita. Sige na, payagan mo na akong doon na lang sa atin. Hindi talaga ako sanay sa ganitong lugar. Sige, mahirap namang pilitin ang taong ayaw. Tayo na, nagugutom na ako. Baka nakaluto na si Aling Nadia ng lunch. Muli nga na sumakay sa kotse sina Charito at Wendy
para umalis sa lugar na yon. Nakasalubong nila si Joel na galing sa bayan kaya nakaporma ito. Pantalong maong at jacket ang suot niya. Napatingin si Wendy kay Joel. Ngumiti naman ito kay Wendy. Nang makita ni Charito na nakatitig sa kanila si Joel ay binuksan niya ang bintana ng kotse. Ipinakita ang baril kay Joel. Anong tinitingnan mo dyan, ha? Wala po. Napatingin lang nang hindi sinasadya. Sige, umalis ka na. Tita, relax ka lang. Sa tingin ko naman ay hindi siya gagawa ng masama. Natakot na tuloy na makita yung baril mo. Alam mo naman na mainit ang sitwasyon natin, hindi ba? Naniniguro lang ako. Ay naku tita, sobra talagang tapang mo. Kaya marami ang takot sa iyo eh. Naging matapang ako dahil na rin sa dami ng hirap na pinagdaanan ko sa buhay. Kailangan kong maging matatag at matapang kasi wala naman akong ibang maaasahan. Maaga akong iniwanan ni Lola Iska. Napabuntong hininga na lang si Wendy. Kahit nakalampas na ang kotse kay Joel ay tinatanaw pa rin ni Wendy sa side mirror ang binata. Nang hindi na makita sa side mirror ng kotse, ay inilabas pa nito ang ulo sa bintana at tinanaw si Joel. Bakit ba parang hindi ka mapakali dyan sa inuupuan mo? Para kang may bulati sa puwet. Halos mabali na yung leeg mo sa kakalingon. Kasi tita, parang pamilyar sa akin ng lalaking yun eh. Parang naging kaklase ko siya. Baka naman kamukha lang. Kasi kung naging kaklase mo talaga siya, tsak nababatiin ka nun, hindi ba? Ngumiti nga tita, kaya lang natakot sa'yo. Naku, nagkulay suka ang mukha nang makita ang baril mo. Nang makarating nga sila sa bahay ay nakaluto na nga si Aling Nadia. Kaya naman nagpahain na si Charito at sabay na silang kumain ni Wendy. Matapos kumain ay naisipan ni Wendy na lumabas ng bahay at maglakad-lakad sa paligid hanggang sa makarating si Wendy sa mapunong lugar. Natuwa ito nang makita na maraming bunga ang punong mangga. Nahinog na nga ang ibang bunga at nahulog na sa lupa. Pero saglit lang ang katuwaan ni Wendy. Paano ay may naramdaman ito na parang may ibang tao sa paligid. Meron kasing tumakbo sa gawing likuran niya. Pero nang lumingon siya, ay wala naman siyang nakita. May tao ba dyan? Lumabas ka na! Huwag mo na akong takutin! Sino ka? Walang tumugon sa tanong ni Wendy. Sa halip ay nakarinig ulit siya ng mga tunog ng nadurog na tuyong sanga ng puno na parang inapakan. Kaya naman nakadama na ng takot si Wendy at napaatras. Naapakan niya ang isang bungang ng mangga kaya dumula siya tumakbo pero nasalo siya ni Joel. Naku po, mag-iingat ka. Ikaw pala. Naku, salamat ah. Kanina ka pa dito? Hindi kadarating ko lang. Napadaan lang ako at nakita kita. Lalapitan sana kita nang bigla kang tumumba. Ganun ba? Kasi kanina, meron akong nakita na parang tumakbo at nagtago sa punong yon. Doon ba? Sandali lang at titingnan ko para malaman natin kung ano yon. Marahan nga na nilapitan ni Joel ang puno na itinuro ni Wendy. Tiningnan niya kung ano ang meron doon. Wala namang nakitang kakaiba roon si Joel kaya bumalik na ito kay Wendy. Wala naman. Baka ibon lang yon. O kaya naman ay mga nahulog na tuyong sanga ng puno. Ganun ba? Natakot talaga ako eh. Siya nga pala. Salamat Ako nga pala si Wendy. Bagong lipat lang kami dito. Ako naman si Joel. Mag-iingat ka palagi. Minsan ay ang daming mababangis na hayop gubat na naliligaw dito sa baryo na naghahanap ng makakain. Minsan ay tao ang kinakagat nila kapag gutom na talaga sila. Ako, nakakatakot naman pala dito sa inyo. Kung ganun pala, bakit hanggang ngayon ay marami pa ring tao dito? Nasanay na kasi ang mga taga rito sa ganoong sitwasyon. Kaya ingat na lang ang ginagawa namin. Halika na. Ihatid na kita sa inyo. Sige, samahan mo na nga ako. Hindi ko na malayo na palang narating ko.
Nalibang ako sa paglalakad. Habang naglalakad ang dalawa pabalik sa bahay ni Wendy, ay naging masaya naman ang pag-uusap nila. Pati ang mga personal na bagay tungkol sa kanila ay ikinwento na nila. Halos pareho sila ng kalagayan at naging buhay, kaya naman sa maikling kwentuhan ay parang nahulog na ang loob nila sa isa't isa. Kaya nang makarating na sila sa gate ng bahay ni Wendy. Salamat ulit sa'yo, Joel. Sana hindi pa ito ang huli nating pagkikita. Alam mo kasi, bagong lipat lang kami dito kaya wala pa akong kakilala. Ikaw pa lang. Oo naman. Palagi naman akong dumadaan dito, kaya magkikita pa ulit tayo. O paano? Aalis na ako. Baka inaantay na ako ni Tito Ambo ko. Siya nga pala, nanay mo yung kasama mo? Ay, si Tita Charito. Hindi ko siya relative. Anak ako ng dati niyang close aide. Tapos nang mamatay ang mama ko sa pagliligtas kay tita, siya na yung nag-alaga at nagpalaki sa akin. Itinuring niya akong anak. Kasi hindi naman siya nagkaroon ng pamilya. Ako lang. Ganun ba? Mukhang tapang niya eh. Oo. Naging malupit siyang mayora sa lugar namin para mapanatili ang kaayusan at katahimikan doon. Yun nga lang, nagkaroon siya ng mga kaaway. Ngumiti ng matamis si Joel tapos ay umalis na. Kaya naman malayo na ito ay tinatanaw pa rin ni Wendy. Nakapokus ang pansin ni Wendy kay Joel kaya hindi na niya namamalayan na nakalapit na pala sa kanya si Charito at kanina pa siya pinagmamasdan. Nang hindi na matanaw ni Wendy si Joel ay saka pumasok sa gate ng bakuran nila. Nagulat ito nang makita si Charito. Naku po! Diyos ko naman, tita. Muntik na akong tumalon sa pagkabigla. Kanina pa po kayo rito? Oo, kanina pa. At kitang-kita ko na parang masayang-masaya ka. Sino bang tinatanaw mo doon? Wala po, tita. Yung mga puno po ng mangga doon. Ang daming bunga. Yan po ang tinitingnan ko. Natutuwa ako kasi, alam niyo naman, mahilig ako sa prutas. O siya, sige na. Ihanda mo ng mga damit mo at magbiyahe na kayo ng maaga para hindi ka gabihin. Saan po ako pupunta, tita? Eh di sa bahay natin. Uuwi ka na, hindi ba? Ang sabi mo hindi ka makakatagal sa lugar na ito kasi naboboring ka. Oh, tita. Sinabi ko lang yun kasi wala pa akong nakikitang maganda. Pero ngayon parang mawiwili na ako dito. Hindi ka na aalis? Hindi mo na ako iiwanan dito? Hindi na po, tita. Kung nasan kayo, mananatili ako sa tabi niyo. Ay nako, mabuti naman at nakapag-isip-isip ka. Parang gusto ko nang magalit sa iyo eh. Kung iiwanan mo talaga ako dito. Sus, hindi ko naman gagawin yun, tita. Takot ko lang sa inyo. Dapat lang alam mo naman ang ugali ko. Gusto ko, palaging nasusunod kung ano ang gusto ko. Nang makita ni Wendy na parang nagtatampo na si Charito ay para itong bata na yumakap kay Charito. Niyakap din naman ni Charito si Wendy. Pero nang umihip ang hangin at gumalaw ang mga halaman at mga sanga ng puno, ay bumitaw si Charito sa pagkakayakap kay Wendy. Tumingin siya sa paligid. Parang bigla siyang kinabahan. Pakiramdam kasi ni Charito ay merong nakamasid sa kanila. Tumingin siya sa paligid pero wala naman siyang nakita. Bakit po, tita? May problema ba? Wala. Baka guni-guni ko lamang yan. Pakiramdam niyo ba mayroong nakamasid sa atin? Alam niyo, tita, ganyan din yung pakiramdam ko eh. Akala ko pa nga ay merong tumakbo kanina sa likuran ko. Pero nang tingnan ko, wala naman akong nakita na kahit ano. Tama ka. Ganun nga ang naramdaman ko. Ibig sabihin ay naramdaman mo din yun? Opo. Ganun yung pakiramdam ko kanina nung nasa ilalim ako ng punong mangga. Kaya natakot-takot umuwi na kaagad. Sa susunod ay huwag kang aalis na mag-isa lang, ha? Baka may mangyaring masama sa'yo. Hindi ko naman malalaman agad yun. Pero sabi niyo naman na safe at tahimik sa lugar na to, di ba? Kaya siguro ay naninibago lang tayo. Lalo pa nga at ang lugar na to ay mapuno at malapit sa mga bundok.
Ngumiti lang si Charito tapos ay pumasok na sila sa loob ng bahay kaya hindi na nila nakita na merong nilalang na umalis sa makapal na halamanan. Nang gabing yun, napabalikwa sa kinahihigaan si Charito nang maramdamang may kumakalusko sa bintana ng kanyang kwarto. Kaagad niyang kinapa ang baril na nasa ilalim ng unan. Kaagad na lumapit sa bintana at nakiramdam. Pero wala na ang kaluskos doon. Marahan siyang lumabas ng kwarto. Malamlam ang ilaw sa salas. Nagtungo si Charito sa kusina. Kumuha siya ng fresh milk doon. Natigilan siya nang maramdaman na merong nakatayo sa likuran niya. Kaya naman mabilis siyang lumingon. Nakatutok ang baril. Akala mo hindi kita nakita, ha? Alam kong nandyan ka sa likuran ng kabinet. Lumabas ka! Nang walang sumagot sa sinabi niya ay marahan siyang lumapit sa likuran ng kabinet kung saan nakita niya na isang malaking asong itim ang naroon. Nang makita na nakatutok ang baril ni Charito, ay kaagad na tumakbo ito palayo. Sa gulat ni Charito ay pinaputukan ang malaking asong itim na tumatakas. Dahil doon ay nagising si Wendy at ang dalawang tauhan nila sa bahay. Merong nakapasok dito na malaking asong itim. Singlaki na siya ng tao. Tumayo siya sa likuran ko. Mabuti na lamang at may dala akong baril. Kung hindi, baka nakagat niya na ako. Malaking asong itim? Singlaki ng tao? Tita, baka naman hindi na ordinaryong aso yun. Baka aswang na yun. Yun nga din ang naisip ko. Mang Dodong, isara mong mabuti ang mga pintuan at bintana nitong bahay, ha? Siguraduhin mong maayos sa mga lock para hindi ulit makapasok kung ano man yon. Sumunod naman kay Charito ang driver nila. Pinuntahan ang mga pintuan sa harapan at sa likurang pinto ay sinigurong maayos na ang pagkakasara niyon. Tapos ay muli na silang natulog. Kinabukasan, muling nagkita sina Wendy at Joel. At nasabi ni Wendy ang nangyari ng nakaraang gabi. May aswang ba dito sa lugar niyo? Gusto ko sabihin mo sa akin ang totoo. Oo, yung malaking asong itim. Matagal na yung problema ng mga taga rito. Marami na yung naperwisyo at nasaktan. Bata pa ako, naririnig ko ng tungkol dyan. Pero hanggang ngayon hindi pa rin mahuli ng mga tao kaya patuloy na nakakaperwisyo. Yun ang pumasok sa amin kagabi. Mabuti na lang at nagising ang tita Charito ko. Pinaputukan siya. Kaya lang hindi tinamaan. Alam siguro na bago kayo dito, kaya kayo ang sinalakay kagabi. Mabuti na lang at walang nasaktan. Lalo ka na. Kung nasaktan ka, lalo na ako magwawala sa galit dahil malaki ang atraso sa akin ng asong ulol na yun. Yun ang dahilan kaya ako maagang naulila eh. Isinumpa ko sa aking mga magulang na kapag malaki na ako ay hahanapin ko ang pumatay sa kanila. Pero ito, hanggang ngayon ay bigo ako. Kasi talagang mailap yun. Sabi mo kanina, kung nasaktan ako, magwawala ka na sa galit. Bakit naman? Ha? Kasi alam mo kasi, ganito kasi yun eh. Oh. Paano ko ba sisimulan? Mag-aalala kasi ako kapag ganun. Kasi gusto mo ako. Ganun ba? Kaya mag-aalala ka kapag nasaktan ako? Oo, ganun nga. Tama ka. Naunahan mo lang ako eh. Yun naman talagang sasabihin ko sana eh. Tagal mo kasi magsalita eh. Masyado kang natutorpe eh. Gusto din naman kita eh. Gusto mo rin ako? Ibig sabihin magjowa na tayo? Aba, hindi pa ha. Sabi ko gusto kita. Pero hindi ibig sabihin na jowa na agad. Ba, hindi ka pa nga naniligaw no? Gusto kita kasi mabait ka. Ganun ba yun? Sige. Handa naman ako maghintay hanggang sa tanggapin mo ako. Sisimulan ko na maligaw ngayon. Sige. Pero huwag ka muna lalapit at magsasabi sa tita Charito ko ha. Matapang kasi yun eh. Straight ko sa mga tauhan niya. Sa akin lang yun mabait kasi anak na ang turing niya sa akin. Ganun ba? Sige. Ililihim na lang muna natin ang tungkol sa atin. Lalo na ang tungkol sa panliligaw ko sa'yo.
Napangiti si Wendy sa sinabing iyon ni Joel. Matapos ay pumunta ulit sila sa malalaking puno ng mangga. Nanungkit sila ng bunga. Tuwang-tuwa si Wendy, lalo na nang umakyat sa puno si Joel. Pero saglit lang ang kasiyahang yun. Paano nga ay muling naramdaman ni Wendy na hindi lang sila ang naroon. Nang mapalingon si Wendy sa makapal na damuhan, ay nakita niya ang malaking asong itim. Joel, ang malaking asong itim! Nandito siya! Joel, ano gagawin ko? Huwag kang gagalaw para hindi ka sakmalin agad. Nandito ako. Hindi kita pababayaan. Hindi nga makakilos si Wendy. Nakatingin lang siya sa malaking asong itim habang palapit ito sa kanya. Namumula ang mga mata habang tumutulo ang laway. May kagat din itong suklay ang asong itim na yun. Nang makita naman iyon ni Joel ay tumalon ito sa puno. Bumagsak sa harapan ng malaking aso. Iwinasiwas niya ang hawak na patalim kaya tinamaan sa mukha ang asong itim. Umangil ito at nagalit kay Joel. Binitiwan niya ang kagat-kagat na suklay at sinugod si Joel kaya nagpambuno sila. Mag-iingat ka, Joel! Makakaganti na rin ako sa iyo, halimaw ka! Pinatay mo ang mga magulang ko! Mamamatay ka din ngayon! Joel, ingat ka! Teka, tulungan na kita! Dumampot ng malaking kahoy si Wendy tapos ay inihampas sa likuran ng asong itim. 3 ulit na hinampas ni Wendy ang aso pero hindi siya pinapansin ng asong ito habang patuloy na sinasalakay si Joel. Nang mabitawan ni Joel ang patalim ay hinawakan ni Joel ang bibig ng asong itim para hindi siya makagat. Tinadyakan ni Joel ang aso pero hindi pa nakakatayo si Joel ay muli na siyang sinalakay nito. Binalya siya kaya tumumba si Joel. Nahilo siya kaya naman kinagat ulit ng aso ang suklay at marahang lumapit kay Wendy na parabang may gustong sabihin. Takot naman si Wendy na hindi makakilos sa kinatatayuan. Maya-maya lang ay 2 malalakas na putok ng baril ang narinig ni Wendy. Dumating pala si Charito at binaril ang asong itim. Tumama sa katawan ng aso ang 2 bala. Bumagsak ito kaya nakalapit si Charito kay Wendy. Noon muling tumayo ang aso kahit nag-aagaw buhay ay ipinakita pa rin ito ang kagat-kagat niyang suklay. Lumayo po kayo sa kanya! Baka mangagat ulit yan! Hindi na mangyayari yon kasi tutuluyan ko na siya para matapos ng lagim na inihahasik niya. Oo nga, tita! Patayin mo na siya! Nang muli ngang humakbang ang aso ay wala nang galit sa mukha niyon. Bagkus ay pilit na ipinapakita kay Charito ang suklay na kagat-kagat. Pero dahil sa pangamba takot ni Charito na kagatin sila ng aso ay muling pinaputok ang hawak na baril. Sa pagkakataong ito ay sa ulo na tumama ang bala ng baril. Halos mawasak ang ulo ng aso. Nabitiwan ng kagat na suklay. Walang buhay na bumagsak ito. Umiiyak na yumakap si Wendy kay Charito. Huwag ka nang umiyak. Ligtas ka na. Tita, mabutit dumating ka. Muntik na akong kagatin ng aso na yon. Mabutit nandito rin siya. Maraming salamat sa pagliligtas mo kay Wendy. Wala pong anuman. Ang totoo po ay matagal ko na rin hinahanap ang asong yan. Kasi yan ang pumatay sa aking mga magulang. Siya nga po pala ako si Joel. Ako naman si Charito. At ito ang aking anak na si Wendy. Magkano ang gusto mong ibayad ko sa'yo sa ginawa mong pagtulong sa kanya? Wala po. Gaya ng sinabi ko, hinahanap ko rin ang asong ito. At ako pa nga ang dapat na magpasalamat sa iyo kasi napatay mo siya. Sige po, aalis na po ako. Salamat ulit. Kung kailangan mo ng tulong, huwag kang mahiyang lumapit sa akin. Diyan kami nakatira sa malaking bahay sa Bukana. May utang na loob ako sa iyo. Sige po. Siya nga pala. Ang ganda niyo po. Magkamukha pala kayo ni Wendy.
Lihim na kumindat si Joel kay Wendy bago umalis. Kagaya ng pinag-usapan nila, ililihi muna nila kung anuman ang relasyong meron sila ngayon, lalo na kay Charito, dahil natatakot sila na baka kung ano ang isipin sa kanila ni Charito. Nang wala na si Joel, ay muling napansin ni Charito ang suklay na nabitiwan ng aso. Nagtataka lang ako. Kanina nakita ko nakagat niya itong suklay habang nasa harapan mo. Hindi ko maintindihan kung bakit. Oo nga po, tita. Nagtataka ako. Bakit hindi niya ako kinagat? Tapos na makita ka at lumapit sa'yo. Parang ipinapakita yung suklay. Ano kayang meron sa suklay na yan? Damputin mo nga titingan ko. Teka lang, tita. Gamitan ko ng panyo. Puro lawi ng aso eh. Gumamit nga ng panyo si Wendy. Dinampot ang suklay at ipinakita kay Charito. Gulat si Charito nang makita nang mas malapitan ang suklay kung saan nabasa niya na nakaukit doon ang kanyang pangalan. Sa kabilang bahagi naman ng suklay ay pangalan ni Aling Iska. Biglang naramdaman ni Charito ang pagkirot ng dibdib. Naalala niyang nangyari kay Aling Iska. Maraming taon na ang nakakaraan. Napabuntong hininga si Charito. Bakit po, tita? Kanina niyo pa tinitingnan ang suklay na yan ah. Teka, tingnan niyo po. Nakaukit ang pangalan niyo. Oo. Sa akin ang suklay na yan. Matagal na panahon na mula nang iregalo sa akin yan ni Lola Iska. Kung ganon, bakit nasa asong itim na to? Kaya pala parang ibinibigay niya sa'yo eh. Sa'yo pala yan, tita. Oo nga eh. Pero hindi ko din alam kung bakit. Kaya pala mula nang dumating tayo dito, parang palagi na lang may lihim na nakasubaybay sa atin. Gusto pala niyang ibigay ang suklay na ito. Wala talaga siyang balak na saktan tayo. Yun nga din pong naisip ko ngayon eh. Kasi kung talagang gusto niya tayong saktan, maraming magagandang pagkakataon para kagatin niya ako. Pero hindi niya ginawa. Teka lang po, nasaan na po ba si Lola Iska? Matagal na siyang patay. Malagim na kamatayan ang sinapit niya sa mga taga rito. Sila ang pumatay sa Lola Iska. Hinatay nila si Lola Iska? Pero bakit? Mahabang kwento, Wendy. Malalaman mo din ang lahat pagdating ng oras. Halika na, umuwi na tayo. Pagdating sa atin, linisin mo itong suklay. Sige po, tita. Nang muli nilang dingunin ang aso ay naging abo na ang katawan nun. Kaya naman umalis na sila doon. Nang makarating sila sa bahay ay nilinis ni Wendy ang suklay at ibinigay kay Charito. Nang gabing yun, nagulat si Charito nang makita niyang nasa kakahuyan siya. Ang liwanag na nagmumula sa bilog na buwan ang tangi niyang tanglaw. Mabilis siyang naglakad sa kakahuyan. Makikita ang takot sa mukha niya. Natigilan siya nang makarinig siya ng boses na tinatawag ang pangalan niya. Charito, anak. Tulungan mo ko. Huwag mo kong iwanan. Charito. Lola? Lola, nasan ka? Lola? Bakit mo ko iniwan? Halika dito. Tulungan mo ko. Lola? Lola, nasan ka ba kasi? Lola? Patuloy na hinanap ni Charito sa malawak na kakahuyan si Aling Iska hanggang sa makarating si Charito sa malaking puno ng balite. Nanlaki ang mga mata ni Charito nang makitang may matandang babaeng napakahaba ng buhok na nakadapa sa harapan ng puno ng balite. Ang mga ugat ng puno ay nakagapos sa mga kamay at paa ng matanda. Marahan itong nilapitan ni Charito. Nang malapitan niya ang matanda, ay tinawag niya ang pangalan nun. Lola Iska? Kayo ba yan? Hindi kumibo ang matandang babae. Umiyak lang ito at hinawakan ang balikat ni Charito. Noon iniangat ng matanda ang ulo. Nakita niya na namumula ang mata ng matanda ng mahawyang mahabang buhok. Ngumiti iyon kaya lumabas ang matutulis na pangil.
biglang kumilos ang kamay ng matanda. Hinawakan sa leeg si Charito at sinakal, kaya nagpumigla si Charito at panay ang sigaw niya. Tita! Tita, gumising po kayo! Tita! Wendy, nasan ako? Nandito po sa bahay natin. Narinig ko na sumisigaw po kayo kaya pumasok na ako sa kwarto nyo. Binabangungot po kayo. Panaginip lang pala. Akala ko ay totoo na. Sandali lang po. Kukuha ako ng tubig. Nagmamadaling lumabas sa kwarto si Wendy. Nang bumalik may dala na itong basong tubig. Ibinigay kay Charito at agad namang uminom ng tubig ito para mabawasan ang tensyon na nararamdaman. Tapos ay napabuntong hininga. Kaya naman bakas din sa mukha ni Wendy ang pag-aalala. Tita, ano pong napanaginipan nyo? Mukhang takot na takot kayo ah. Ang Lola Iska, nakita ko siya sa aking panaginip. Umiiyak siya at humihingi siya ng tulong sa akin. Relax lang po kayo, tita. Panaginip lang po yun. May gusto siyang gawin ko. Kaya siguro hinanap tayo at sinubaybayan ang asong itim na yon para ibigay itong suklay. Gusto siguro ng Lola Iska mo na dalawin ko ang libingan niya. Saan po ba siya nakalibing? Bakit hindi po natin dalawin? Ang buong bakura ng bahay Kastila ang naging libingan niya. Nang patayin siya ng taong bayan, dinamit ang ginamit sa kanya. Kaya walang natira sa katawan niya. Nagkasabog-sabog. Grabe naman pala naging kamatayan ng Lola Iska mo, tita. Ganoon ba katindi ang galit ng mga tao sa kanya? Dahil yun sa maling bintang sa kanya. Isa raw siyang aswang. Pero hindi naman ako naniniwala. Kasi hindi ko naman siya nakita sa ganoong nakakatakot na itsura. Isa pa akong aswang ang lola ko. Dapat may dugo din akong aswang. Pero wala naman. Hindi naman ako naging aswang mula pa sa aking pagkabata. Kaya alam kong mali ang ibinibintang nila kay Lola Iska. Oo nga po. Kahit naman yung asong itim, hindi rin tayo sinaktan. Sabi nila aswang din. Parang nagkamali din po tayo dun kasi ang gusto lang yata ng aso, ibigay sa inyo yung suklay. Tama ka. Dahil kasi sa takot. Minsan nakakagawa tayo ng marahas na bagay. Nang sumikat ang araw, ay pumunta sina Wendy at Charito sa lumang mansyon. Ang bahay Kastila na tinirhan noon ni Charito kung saan pinatay ng mga tao si Aling Iska. Napansin agad ni Charito nang pumasok sila sa bakuran ng mansyon na sobra ng dami ng damo. Makapal at matataas na yon. Naglalakihan na rin ang mga puno at ang mga halaman na halatang hindi na naalagaan. Ang bahay naman ay sira-sira na. Ang mga gate ay kalawangin na. Ang mga pintuan at bintana na yari sa nara lang ang nananatiling buo. Hindi ko akalaing babalik pa ako dito pagkatapos ng maraming taon. Kung ako lang ang masusunod, ayoko nang maalala pang malagim na pangyayari sa bahay nito. Naiiyak ako kapag naaalala ko si Lola Iska. Dito ka pala tumira noon, tita? Ang laki ng mansyon na to ah. Hindi na nga lang naalagaan. Nang bumalik sa ibang bansa ang Kastila na amo ni Lola Iska, ibinigay sa kanyang bahay na ito. Dito na kami tumira. Kaya lang, nangyari nga ang ganoong trahedya. Wadi kaya tayong pumasok sa loob, tita? Parang gusto kong makita ang lugar na kinalakan mo. Oo, kaya nga tayo narito para tingnan ang loob. Para mailagay ko sa maayos na lugar ang mga gamit ni Lola Iska. Para matahimik na siya. Nang makalapit na sila sa pintuan ng mansyon, nang itulak iyon ni Charito, ay kaagad na umingit at bumukas. Nang makapasok na sila ay nakita nila ang makapal na sapot ng mga gagamba sa paligid ng buong bahay. Puro alikabok ang mga upuan at mesa. Naroon pa rin ang mga nabasag na mga kasangkapan at kwadro ng pasukin iyon noon ng mga tao at puwersahang ilabas si Aling Iska. Isa-isang iniligpit yun ni Charito. Nang biglang, merong kumalabog sa gawing kusina. Tita, parang may tao po yata sa kusina. May kumalabog po eh. Matagal nang abandonado ang bahay na ito. Kaya imposibleng may titira dito.
Pinuntahan nila ang kusina. Nang marating nila yon ay ginala nila ang paningin. Biglang may tumalong pusa sa lamesa. Bagay na ikinagulat ng dalawa. Sabi ko na sa'yo eh. Pusa lang yon. Sige na, ligpitin mo ng mga kalat dito. Ako naman ang maglilinis sa salas. Sige po, tita. Nang makabalik na sa sala si Charito ay napalingon siya sa taas ng hagdan. Nakita niyang may malalakas na yabag sa hagdan na tumakbo paakyat. Nagulat man siya at medyo natatakot ay lakas loob siyang umakyat sa ikalawang palapag ng bahay. Nakita ni Charito na nakabukas ang pintuan ng isang kwarto. Napansin niya na may tao sa likuran ng kurtina. Nagtago iyon pero nakita naman ang dalawang paa. Kinuha ni Charito sa dalawang shoulder bag ang kanyang baril. Sino ka? Bakit nandito ka sa aming bahay? Lumabas ka dyan sa pinagtataguan mo. Alam kong nandyan ka kasi nakikita ko ang mga paa mo. Lumabas ka dyan kung hindi malilintikan ka! Nang hindi ito sumagot, hinawi ni Charito ang kurtina at ang plano niya ay tutukan ng baril ang taong naroon. Pero nanlaki ang mga mata ni Charito. Nakaramdam ng matinding pagkabigla nang malamang walang tao roon. Tanging 2 putol na paa ang naroon. At nang makita ito ni Charito ay biglang kumilos at tumakbo ang mga paa. Kaya sa pagkabigla niya ay napasandal na lang sa dingding at tiningnan ang 2 putol na paa na lumapit sa sulok ng kwartong yun kung saan nakatayo ang malaking manika na singlaki ng tao. Ang ulo ni Aling Iska ay doon nakalagay. Ang tagal mo namang dumating, apo. Ilang taon akong naghintay. Iniwanan mo ko sa panahong kailangan kita. Lola Iska? Buhay kayo? Paano nangyari na nabuhay pa kayo? Kitang-kita ko nang pasabugin nila ng dinamit ang katawan mo. Hindi ako makapaniwala na nakakausap ko kayo ngayon. Nabuhay kayo kahit naputol ng ulo mo at sumambulat ang buong katawan? Tama ka. Sumambulat nga ang aking katawan dahil sa lakas ng pagsabog. Tanging ang mga paa ko na lang ang nakita nilang naiwan doon sa poste. Ang aking ulo ay tumilapon sa ere at bumagsak sa likuran nitong mansyon. Pero gaya ng aking sinabi, hindi ako basta mamamatay. Bawat piraso ng aking laman ay buhay pa at tumitibok mula noon hanggang ngayon. Kagaya ng putol na paa ko at itong ulo ko. Kita mo naman, di ba? Buhay na buhay ako. Ikaw ang tangi kong inaasahan noon para muling mabuo ang aking katawan. Pero umalis ka. Maraming taon kitang ipinahanap sa aking alagang asong itim. Hindi mo na ba natatandaan si Blackie? Dala niya ang suklay na regalo ko sa'yo. Opo, Lola. Nakita ko na siya. Kaya nga ako nandito eh. Nakuha ko ng suklay. Pero wala na si Blackie. Nadisgrasya siya. Kasi mainit na din siya sa mga tao dito. Kagaya din noong nawala kayo. Inisip ko na ako ang pag-iinitan ng mga taga rito. Kaya umalis ako. At namuhay sa malayo. Naging mayora ako sa isang bayan. Naging malupit ako, Lola Iska. Kasi lagi kong naiisip ang kalupitang sinapit nyo. Kaya nagkaroon din ako ng mga kaaway. Kaya lumayo muna ako doon upang magkaroon ng katahimikan. Naging masalimuot din pala ang buhay mo, apo. Di bali, hindi pa naman huli ang lahat. Magkakasama tayong muli, apo.
Tulungan mo ako na buuin ang aking katawan para makakilos na ako. Alam mo bang, ilang taon na akong nandito sa katawan ng matigas na manika na hindi makaalis dito sa isang sulok. Pero paano pa mangyayari yon, Lola Iska? Ang ulo at mga paa mo na lang ang narito. Maraming taon na ang nakaraan mula nang sumabog ang katawan mo sa paligid ng mansyon na ito. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, ang bawat piraso ng aking laman ay nananatiling sariwa at tumitibok hanggang ngayon, Charito. Nakakalat lang sila sa paligid nitong mansyon, kung saan-saan lang sumiksik para hindi sila makain ng mga asong gala. Pero sa tagal ng panahon na nakabaon sila sa lupa, tiyako, na para na yung mga makakapal na gomang itim. Sige, Lola Iska. Yun ang gagawin ko. Hahanapin ko ang mga piraso na yung laman sa buong bakurang nito. Sige, yun ang gawin mo, Apo. Ipunin mo sila at linisin. Tapos, ilagay mo dito sa loob ng katawan ng manika upang bumalik ako sa dating anyo. Pero tandaan mo, walang dapat na makaalam nito. Ilihim mo ang lahat. Baka malagay din sa alanganin ng buhay mo kapag nalaman ng sino man ang gagawin mo. Sige po, Lola Iska. Yun ang gagawin ko. Gusto ko na muli tayong magkasama. Mabuhay ng tahimik. Oo, Apo ko. Mabuo lang muli ang aking katawan. Mamumuhay tayo ng tahimik. Magiging masaya na ulit tayo. Matapos maipaliwanag ni Lola Iska ang gagawin kay Charito ay lumabas na ng kwarto ito. Isinara niya ang pintuan at bumaba sa salas kung saan nakita na naroon na si Wendy. Tita, mukhang hindi natin kakayanin kung tayo lang dalawang maglilinis dito. Napakalaki ng bahay na to eh. Tapos yung bakuran, ang dami pang damot mga halaman. Tama ka. Kailangan natin ng makakatulong sa paglilinis nitong bakuran. Tayo na. Babalik na lang tayo dito sa ibang araw. Lumabas na ng mansyon sina Charito. Nang makalabas sila ng gate ay pinuntahan ang nakaparadang kotse. Bago sumakay si Charito ay muli niyang tinanaw ang bahay Kastila. Sa ikalawang palapag ay bahagyang bukas na ang bintana. Doon nakasilip si Aling Iska. Tapos ay sumakay na sa kotse si Charito. Kumuha ka ng mga tambay na taga roon sa lugar natin. Yun ang paglinisin natin sa bakuran ng mansyon. Babayaran na lang natin sila. Bakit dun pa tayo kukuha, tita? Pwede namang dito na lang. Wala naman tayong kakilala na taga rito. At isa pa, may papahayag kaya na maglinis ng mansyon? Kinatatakutan nila ang lugar na yon. Sige po, tita. Mamaya din po ibabiyaya ko pabalik sa atin. At kukuha dun ng mga bata. Kahit magsama ka na rin ng mga maedad na. Para mas maging mabilis ang trabaho. Kailangang malinis natin ang buong lugar sa lalong madaling panahon. Sige po. Yun po ang gagawin ko, tita. Nang makauwi nga sila ay inutusan ni Charito ang driver na samahan si Wendy para kumuha ng taong maglilinis ng bakuran ng mansyon sa kanilang lugar. Kaya noon din ay bumiyahe na ang dalawa. Kinabukasan ay kasama na ni Wendy ang mga taong kinuha galing sa kanilang lugar. Isinama sa lumang mansyon para maglinis. Noon muling nagkita sina Wendy at Joel. Kayo palang nakabili ng bahay na yan? Oo. Ipinapalinis namin. Masyado na kasi mataas yung mga damo at makalat. Maraming ipapaayos sa lugar na to. Pwede bang tumulong ako para makapag-usap din tayo ng mahabang oras? Oo naman. Tumulong ka dito para bayaran ka rin ni Tita Charito. Hindi na kailangan ng bayaran ako. Ang mahalaga ay matulungan kita at makausap ng matagal. Masaya na ako sa ganun. Ang sweet mo naman talaga, Joel. Para tuloy na in-love na ako sa inyan. Aba,
Huwag mo nang pigilan. Gusto ko yan. Kasi mahal na mahal din kita, Wendy. Maya-maya lang naputol ang pag-uusap nila nang lumapit si Charito. Kaagad na nakilala si Joel, kaya naman ngumiti si Charito. Medyo nahiya naman si Joel habang si Wendy ay namula at nataranta nang makita si Charito. Nandito ka pala, Joel? Opo. Napadaan lang ako at nakita ko na maraming tao rito. Kayo po palang nakabili ng bahay na to? Oo. Kaya ipinapalinis ko na. Tita, gusto raw tumulong ni Joel na maglinis dito. Sige, kung wala naman siyang gagawin ngayon, pwede kang tumulong sa kanila. Natuwa si Joel nang pumayag si Charito na tumulong maglinis doon. Kumindat ito ng palihim kay Wendy tapos ay dinampot na ang isang itak na naroon at nagsimulang magtabas ng damo. Kumuha naman ng karit si Wendy at tumabi kay Joel para magtabas ng nagtataasang mga damo. Nagulat sila nang bigla ay isang bata ang sumigaw kaya kaagad na lumapit si Joel at kinausap ang bata. Anong nangyari, Joel? Bakit sumigaw yan at parang natatakot? Wala po, ma'am. Nagulat lang siya kasi mayroong gumalaw sa damuhan. Parang daga raw po. Pero ito lang po ang narito. Parang makapal na gomang itim. Parang laruan yata ito eh. Ganun ba? Akin na yan. Kinuha ni Charito ang ipinakita ni Joel. Pumasok siya sa loob ng mansyon at ipinakita kay Aling Iska ang nakuha ng mga naglinis doon. Tiniyak naman ni Aling Iska na piraso nga iyon ng sumabog na katawan niya. Nagulat si Charito nang makitang tumitibok na ang karneng ipinakita niya kay Aling Iska. May buhay nga ang piraso ng karne na ito, Lola Iska. Pero kanina ay matigas siya na parang goma. Oo, ganun talaga. Para kung sino man ang makakita ay hindi mag-iisip na bahagi ito ng aking katawan. Teka, maraming tao sa labas. Kumuha ka pala ng mga maglilinis dito sa mansyon. Opo, Lola. Para madali kong maipon ang mga piraso ng katawan mo na kumalat sa buong lugar na ito. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi naman nila alam ang talagang pakay natin. At gaya nga ng sinabi nyo, sa itsura ng piraso ng karne na ito, hindi nila mahahalata na bahagi pala ng katawan ng tao. Sige, ang mahalaga ay magawa natin ang ating plano sa lalong madaling panahon. Muling lumabas ng bahay si Charito at kinausap ang lahat ng naroon na ang sino mang makakuha ng mga ganoong klase ng piraso na parang goma ay magkakaroon ng karagdagang bayad. Kaya naman natuwa ang mga naroon na naglilinis sa lugar. Ipinagtataka naman iyon ni Joel at Wendy. Ano naman ang gagawin ng tita mo sa mga yon? Hindi ko rin alam eh. Alam mo naman si Tita Charito, mahilig din niya sa mga weird na bagay. Baka meron pa sa inyong makakuha ng ganito, ha? Ibigay nyo lang sa akin at babayaran ko kayo. Kung nagtataka kayo kung saan ko gagamitin, gagawa ako ng pangdekorasyon sa salas at ang mga ito ang gagamitin ko. O diba sinabi ko naman sa'yo, minsan weird talaga ang tita ko. Oo nga eh. Sige, ituloy na natin ang paglilinis para matapos kaagad. Dahil nga sa sinabing iyon ni Charito ay naging masipag sa paglilinis ang mga naroon. Bawat isa ay gusto ring makakuha ng mga ipinapahanap ni Charito, lalo nga at kaagad na bibigyan ni Charito ng pera ang mga nakakakuha. Makalipas ang mahabang oras ay malawak na ang natatabas na damo ng mga taong naroon. Marami na rin ang mga piraso ng laman na nakukuha ng mga ito at inilalagay sa sako na isinabit doon ni Charito. Dahil nakabukas ang gate ng bakuran, hindi napansin ng lahat na may asong nakapasok. Nilapitan ang lalaki na mayroong hawak na piraso ng karne. Inaalis ng lalaki ang mga lupa sa piraso ng laman na hawak ng lapitan ng aso. Sa takot ng lalaki ay nabitawan niya ang hawak niya.
Bakit binitiwan mo? Tingnan mo! Muntik nang kainin ng aso! Sinabi ko naman sa inyo na ingatan nyo at saka babayaran ko kayo! Ibibigay mo sa aso, babayaran ka ba niyan? Natakot po kasi siya na baka makagat ng aso. Kaya binitawan na lang niya. Kailangan ko kasi ng marami nito. Kaya sayang kung kakainin lang ng aso. Sige tita, babantayan ko na lang sila. Sisiguraduhin ko na lahat na makukuha nila ay mailalagay sa sako. Sige, ikaw na nga bahala sa mga yan. Pinapainit ang ulo ko. Nagpatuloy nga ang lahat sa paglilinis sa bakura ng mansyon at lahat ng nakukuha nilang piraso ng karne na iniisip ng lahat na goma lang ay inilalagay sa sako. Pero napansin ni Joel na mayroong kakaibang nangyayari sa sako. Nang napatingin si Joel doon ay nakitang mayroong gumagalaw sa loob ng sako. Pero nang silipin ni Joel ang loob ng sako ay wala namang pagkilos doon. Kaya napakamot na lang siya ng ulo. Sa buong maghapon ay nakakuha ng maraming piraso ng laman ang mga nagtatabas doon. Kaya pagsapit ng gabi ay dinala ni Wendy ang sako kay Charito. Sinabi mo ba sa kanila na dito na sila matulog? Maraming kwartong bahay na ito. Meron pa sa likuran. Saka na sila umuwi kapag tapos ng trabaho dito. Opo tita, sinabi ko na sa kanila yon. Kaya nagpapahinga na po sila dun sa quarters room sa likuran. Mabuti naman kung ganon. Si Joel, nasan siya? Nagpaalam na po para umuwi. Napagod na din kasi yun eh. Ganon ba? O sige na, magpahinga ka na din. Malinis na yung kwarto malapit sa kusina. Ako nang bahala dito. Nang makaalis na si Wendy at magtungo sa kwarto, ay nagpunta naman si Charito sa lababo ng kusina. Kinuha ang malaking banyera at pinuno ng tubig iyon, tapos ay ibinuhos doon ang puro mga piraso ng karne na nababalot ng lupa at putik. Isa-isang nilinis yun. Bawat piraso na malilinis ni Charito ay gumagalaw at tumitibok na parabang natutuwa. Tama nga ang sabi ni Lola Iska. Buhay at tumitibok ang bawat piraso ng karning ito na bahagi ng katawan niya. Ibang klaseng kapangyarihan ang meron si Lola Iska. Ang hindi alam ni Charito ay hindi lang siya ang nakakakita ng kanyang ginagawa ng pagkakataong ito. Nandito rin si Joel at nakasilip sa siwang ng maliit na bintana. Hindi naman talaga umuwi si Joel dahil meron na itong pagdududa sa mga karne na parang goma na nakukuha nila. Nang matapos na linisin ni Charito ang mga pirasong ito, ay inilagay sa isang malinis na planggana at saka umakyat sa ikalawang palapag ng bahay. Sinamantala naman iyon ni Joel, maingat na pumasok sa mansyon at sinundan si Charito. Aba, at ang bilis yata na naiipon ng mga trabahador mo, mga piraso ng katawan ko. Oo nga, Lola. Sinabi ko kasi na sino mang makakakuha ng mga ganitong bagay ay bibigyan ko ng karagdagang bayad. Mabuti naman kung ganon. Umaayon sa atin ang magandang panahon. Tingnan mo. Bilog na ang buwan. Sige na, ilagay mo na dito sa loob ng katawan ng manika ang mga yan. Merong butas sa dibdib ng manika. Dito mo padaanin. Sige po, Lola. Konting panahon na lang at mabubuo ka ng muli. Isa-isang inilagay ni Charito sa loob ng katawan ng manika ang mga piraso ng tumitibok na laman hanggang sa mapuno ang katawan ng manika. Ang dalawang putol na paa ay kumilos at humakbang din palapit sa manika. Muntik nang mapasigaw si Joel sa takot nang makita na kusang humahakbang ang mga putol na paa. Nang makita na nagbabago na ang anyo ni Aling Iska, ay nagmamadaling umalis si Joel. Ang sarap sa pakiramdam ko. Ngayong buo na ulit ang aking katawan. Hindi ko na kailangan ng katawan ng manikang to na ginawang patungan ng aking ulo sa loob ng ilang taon. Lola Iska,
Kompleto ka na. Masaya akong nakabalik ka na. Oo, kompleto na ako. Nakabalik na ako. Salamat sa iyo, Apo. Siya nga pala, nandyan pa ba ang mga trabahador mo? Nagpapahinga na po silang lahat. Kasi marami pa silang gagawin bukas. Nandun sila sa quarters room. Si Wendy naman ay nasa isang kwarto na rin sa ibaba nitong mansyon. Mabuti naman kung ganon. Apo, buksan mo nga ng mabuti ang bintana nang pumasok dito ang liwanag ng buwan. Sige po, Lola Iska. Saglit lang. Tumalikod nga si Charito. Pinuntahan ang bintana at binuksan iyon. Pumasok sa loob ng kwarto ang liwanag ng sikat ng buwan. Nang tingnan ulit ni Charito si Aling Iska, ay wala na iyon sa kwarto. Hindi man lang niya namalayang nakaalis na pala. Lola? Lola Iska? Nasaan na kayo? Nang hindi na makita ni Charito sa loob ng kwarto si Aling Iska ay agad siyang bumaba ng bahay para hanapin ito. Hanggang sa matanaw ni Charito na nasa labas na pala si Aling Iska. Nakatingala sa liwanag ng buwan. Nang umihip ang hangin ay gumalaw ang mahabang buhok ni Aling Iska na umaabot na hanggang sa lupa. Tapos ay lumakad ito patungo sa puno. Pero nagulat si Charito nang makita niyang naglaho doon si Aling Iska. Lola Iska! Saan ka na naman nagpunta? Hindi nagtagal narinig ni Charito ang sigawan ng mga tauhan sa loob ng quarters room. Kaya nagmamadali siyang nagpunta roon. Nangilabot ang buong katawan ni Charito. Nang sa pintuan pa lang ng quarters ay bumungad ang bangkay ng mga tauhan niya. Puro may malaking sugat sa lalamunan. Nanlaki ang mga mata niyang nang malamang si Aling Iska ang may gawa nito. Kitang-kita pa ni Charito nang patayin ni Aling Iska ang huling biktima. Lola Iska! Bakit mo ginawa ito sa kanila? Sinabi ko na sa iyo na kailangang maging lihim ang muling pagkabuo ng katawan ko dahil marami pang mga taong sisingilin ko. Malalagay ako sa panganib kapag mayroong ibang nakaalam nito. Kaya tama lang na gawin ko yan sa kanila. Sa tagal ng panahon, nasabik ako sa dugo ng tao. Pero hindi naman yan ang sabi mo sa akin, hindi ba? Ang sabi mo, mabuo ka lang muli ay mamumuhay na tayo ng tahimik. Alam mo bang dati, hindi ako naniniwala sa bintang nila kasi hindi naman kita nakita noon. Pero ngayong nakita na kita sa ganitong gawain, ngayon ko nalaman na totoo palang bintang nila sa'yo. Apo, malaki ang utang ko sa'yo. Kaya naman, hindi kita gagawan ng kahit na ano. Kaya ng pangako ko, mabubuhay tayo ng maayos. Aalisin ko lang ang mga hadlang. Gusto ko na tayo lang ang nakakaalam nito. Wala nang iba. Isa na lang ang ililigpit ko at matutulog na ako. Lola Iska, huwag mong sasaktan si Wendy! Bakit ka nagmamalasakit sa kanya? Hindi mo naman siya anak, di ba? Paano niyong nalaman ang bagay na yan? Kasama sa taglay kong kapangyarihan ang basahin ang lihim ng isang tao sa pamamagitan lang ng pagtingin sa mga mata. Kaya alam ko ang lahat tungkol sa inyo ng batang yun. Kaya huwag ka nang tumutol. Ibigay mo na siya sa akin para mapanatag ako. Nanlulumong na paatras si Charito. Nakita rin pala ni Joel ang nangyaring iyon kasi nagtatago lang siya sa makapal na halamanan. Kaya patakbong
Pumasok sa loob ng mansyon si Joel at hinanap ang kwarto ni Wendy. Madali naman niyang nakita iyon dahil narinig niya ang pag-uusap ni na Wendy at Charito kanina. Bakit ka pumasok dito? Magagalit si tita kapag nalamang nandito ka. Mayayari tayo niyan. Kaya nga huwag kang maingay. Meron akong sasabihin sa'yo tungkol sa tita mo. Kaya pala ganun na lang siya katapang. Isa pala siyang aswang. Ano bang kalokohan yung sinasabi mo, Joel? Huwag mong kalilimutang tita ko yun. Malaki ang utang na loob ko doon. Hindi ito kalokohan. Nakita mismo ng dalawang mata ko. Yung mga nakuha natin parang mga goma lang na nakakalat sa bakuran. Mga totoo palang laman ng tao yon. Nagduda na ako nang makita kong may gumagalaw sa loob ng sako. Kaya lihim kong binantayan ng tita Charito mo. Nang malinis na ang mga karne, gumagalaw yun, Wendy. Ano? Joel, huwag mo naman akong takutin. Totoo ba talaga yan? Eto pang natuklasan ko. Yung manika sa taas, may nakapatong na pugot ng ulo ng matanda pero nagsasalita. Tapos may mga putol na paa na gumagalaw at doon sa katawan ng manika inilagay ng tita Charito mo ang mga tumitibok na karne. At yun na, nabuo na yung matanda na tinawag ni Ma'am Charito na Lola Iska. Tama, Lola Iska. Pero matagal nang patay ang Lola Iska niya. Nabuhay nga. Nakita ko. Pinatay na ang lahat ng nandito. Yung mga katulong nating maglinis kanina. Maniwala ka sa mga sinasabi ko. Nakakatakot ang tita mo at yung matanda. Lahi sila ng aswang. At narinig ko pa na ikaw na ang isusunod para manatiling lihim ang lahat. Ano? Ano gagawin natin? Pero bakit hindi nila naramdaman na nagmamatsyag ka pala sa kanila kanina? Dahil meron akong pangontra sa aswang. Bata pa ako ay tinuturuan na ako ng tito Ambo ko kung paano sila malalabanan. Itatakas kita rito. Kailangan na nating makaalis bago nila malaman na alam na natin ang kanilang lihim. Dahil tsak nahahanapin din nila ako kasi alam ko na rin ang lihim nila. Naku po, bakit naman ganoon? Pinalaki lang ba ako ni Tita Charito para pagdating ng oras ay ialay lang ako sa lola niya? Marahang binuksan ni Joel ang pintuan ng kwarto. Tapos lumabas sila ni Wendy. Pero nakasalubong nila si Charito na may dalang baril. Nakita ni Wendy na parang namumugto pa ang mga mata ni Charito. Aatras sana sila. Pero nasa kabila naman si Aling Iska. Kaya nasukol na ang dalawa. Takot na takot sina Joel at Wendy. Tita, alam ko na pong lahat. Maawa kayo sa amin. Huwag niyo kami ibibigay sa Lola Iska mo na isang aswang. Kahit anong pakiusap mo ay hindi ka na niya pakikinggan pa, Wendy. Mas mahalaga sa kanya na manatiling lihim ang tungkol sa kanila ng Lola Iska niya. Tita, mahal mo ako, di ba? Minahal din kita at itinuring na parang isang tunay kong ina. Kaya bakit kailangang matapos ito sa ganito? Hindi ko alam na ganito ang mangyayari, Wendy. Na mas magiging magulo ang sitwasyon sa pagkabuong muli ng katawan ng Lola Iska ko. Oh, tapos na ba kayong mag-usap? Magpaalam ka na sa anak-anakan mo, Charito. Total, ay wala ka namang pagpipilian. Mas mahalaga pa din tayong dalawa. Napakasama ninyo! Mga kampon kayo ng kadiliman! Hindi ako papayag na saktan ninyo si Wendy! Eh di kung ganon, ay uunahin na kita para hindi mo na rin maipagkakalat ang natuklasan mo ngayong gabi. Humilos ang mahabang buhok ni Aling Iska. Mabilis na pumulupot sa liig ni Joel. Pero matindi rin ang determinasyon ni Joel na mabuhay. Pinutol niya ng patalim ang buhok ni Aling Iska kaya nakawala si Joel. Tapos ay ibinato niya ang patalim. Tumama sa dibdib ni Aling Iska. Bagay na lalong ikinagalit ng matanda. Hangal ka talaga, binata. Lalo akong nasabik sa dugo mo. Charito, tapusin mo na din ng isang yan. Tita, wag!
Natigilan sina Joel at Wendy nang iangat ni Charito ang baril at itutok sa kanila. Patuloy din ang pag-agos ng luha ni Charito habang naririnig ang sigaw ni Aling Iska na tapusin na ni Charito ang dalawa. Hindi nagtagal ay kinalabit ni Charito ang baril. 3 putok ang umalingaw-ngaw. Napapikit si Wendy pero wala siyang sakit na naramdaman. Nang muling idilat ang mga mata, nalaman niyang si Aling Iska pala ang binaril ni Charito. Nakiusap ako sa inyo na huwag niyong sasaktan si Wendy. Pero mapilit kayo. Hindi ako papayag na saktan niyo siya. Dahil anak na ang turing ko sa kanya. Tita, salamat po. Walang hiya ka! Isa ka ring hangal! Nagsisisi ako kung bakit ako pang naging dahilan ng pagkabuo ng iyong katawan. Parang ako na din ang muling nagdala ng lagim sa bayang ito. Kung ganon, ay nakapili ka na ng kapalaran mo. Tatapusin na din kita para manatiling lihim ang lahat ng tungkol sa akin. Para malaya akong magantihan ang lahat ng mga may atraso sa akin. Papatayin ninyo ang sarili ninyong apo? Napakasama ninyo! Ang totoo ay hindi ko naman siya tunay na kadugo. Anak siya ng mga amo kong Kastila. Hindi rin naman totoong bumalik yun sa abroad. Pinatay ko sila para maging kuta ko ang bahay na to. Pinalaki ko si Charito sa pag-aakalang pagdating ng oras ay magiging kakampi ko. Pero nagkamali din ako. Yanig na yanig ang buong katawan ni Charito sa mga lihim na nalaman kay Aling Iska. Lalo siyang umiyak habang ang mga kamay ay humigpit ang hawak sa baril. Nagtatagis ang mga ngipin niya sa galit. Ang mga magulang pala niya na matagal niyang pinananabigang makilala ay matagal nang wala. Pinalaki siya sa kasinungalingan. Kaya muli niyang pinaputok ang baril at tumama ang bala sa dibdib ni Aling Iska. Mamamatay ka, halimaw! Wala akong kamatayan, hangal! Humanda kayong lahat sa akin! Wendy! Joel! Tayo na! Tumakbo silang 3 palabas ng mansyon pero hinabol sila ni Aling Iska. Kumapit ang mahabang buhok niya sa paa ni Wendy. Nadapa ito. Binalikan siya ni Charito. Muling binaril si Aling Iska. Tumumba ito pero muling bumangon. Tumakbo naman si Joel sa likuran ng mga halamanan. 1 galon pala ng gasolina ang kinuha niya at isinaboy kay Aling Iska. Naligo ito ng gasolina. Hindi ka naman mamamatay habang may pulso ang bawat timaymay ng laman mo, di ba? Kahit nawasak na, buhay pa rin. Pero kung masusunog ka, mabubuhay ka pa ba? Huwag! Huwag mong gawin sa akin yan! Inihanda ko ang gasolinang yan nang magduda akong buhay ang mga laman sa sako. Tama lang pala, kasi magagamit ko sa'yo. Kinuha ni Joel sa bulsa ang posporo at sinindihan ng 1 piraso. Inihagis kay Aling Iska na kaagad namang nagliyab sa dami ng gasolinang tumapon sa katawan nito. Niyakap ni Wendy si Charito na patuloy ang pag-iyak. Pinanood nila kung paano masunog si Aling Iska hanggang sa mawala na iyon ng buhay. Ilang sandali pa ay naging abo na ito kaya naman umalis na roon ang 3. Nalaman ni Mayora Charito ang relasyon ni Wendy at Joel. Hindi naman iyon tumutol lalo na at 2 beses nang iniligtas ni Joel ang buhay ni Wendy. Pero mula nang mamatay si Aling Iska ay lalong kinatakutan ng mga tao ang bahay Kastilang iyon. Paano daw kasi kapag gabi ay mayroong naririnig doon na nag-iiyakan at nagsisigawan na mga lalaki. Naririnig din doon ang iyak ni Aling Iska.
palagi akong nakasubaybay sa mga magagandang kwentong karanasan ng ating mga kababayan na napapakinggan ko rito. Kaya naman naisip ko na sumulat din at i-share ang kwento ng aking lolo na si Greg na nangyari maraming taon nang nakakaraan. Isang karanasan na hindi niya makakalimutan, lalo pa nga at naging bahagi siya ng makulay na buhay ng dalagang tindera ng sanggol na si Marita. Matagal na nagsasama ang mag-asawang Greg at Ana. Pangarap talaga nila ang magkaroon ng anak na lalong magbibigay sa kanila ng kasiyahan at magiging inspirasyon nila sa buhay. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin silang nagiging anak. Kahit anong senyales ng pagbubuntis ay hindi makita kay Ana, kaya naman palagi na lang malungkot si Ana. Kanina ka pa nandito sa bintana. Nakatingin ka sa malayo. Panayang yung buntong hininga. Meron bang problema? Naisip ko lang kasi, babae ba talaga ako? Meron ba akong matres? Sinabi naman ng doktor na wala tayong diferensya pareho. Pero hanggang ngayon, hindi pa din ako mabuntis. Hindi pa siguro panahon, mahal ko. Sinabi naman sa atin ng doktor na pwede tayong magkaanak kasi wala namang may problema sa atin. Kaya huwag ka nang mawala ng pag-asa. Iniisip ko lang kasi na matagal na nating pangarap yon. Baka kung hindi ko maibigay sa yung bagay na yon, ay magbago ka na at iwanan ako. Ano ka ba naman? Huwag kang mag-isip ng ganyan. Nang magpakasal tayo, meron tayong sinumpaan sa harapan ng altar na magsasama tayo sa hirap at ginawa, kalungkutan at kasayahan habang buhay. Kaya wala kang dapat na ipag-alala. Halika nga rito. Payakap nga. Palagi mong tatandaan na nandito lang ako para mahalin ka habang ako ay may buhay. Salamat, mahal ko. Siya nga pala, nasabi sa akin ni Aling Marjeline na pumunta daw tayo sa Obando. Sumayaw daw tayo doon habang humihiling ng anak. Mabisa daw yun, mahal ko. Marami na daw nagpunta doon at humiling. At napagbigyan naman sila. Sige, bukas na bukas din ay pupunta tayo ng Obando. Kaya huwag ka na malungkot. Napangiti na lang si Ana at yumakap kay Greg. Matagal siyang nakayakap dahil nalulungkot siya. Ganun pa man ay nagtitiwala naman si Ana sa sinabi ni Greg. Nang sumunod na araw ay maagang nagbiyahe sina Ana at Greg para magpunta sa Obando. Nang makarating sila doon, ay nakita nila na maraming tao ang naroon na kagaya nila. Mga mag-asawa na humihiling din na magkaroon ng mga anak. Kaya naman masayang hinawakan ni Greg ang kamay ni Ana, tapos ay sinimulan na nilang makisabay sa indayog ng pagsayaw ng iba pang naroon. Patuloy lang tayong umasa na ipagkakaloob din sa atin ang ating kahilingan, mahal ko. Kapag nangyari yon, siguro tayo nang magiging pinakamasayang mag-asawa. Tama ka. Kaya sige lang, sumayaw lang tayo ng sumayaw hanggang sa mapagod tayo. Oo, basta para sa ating mga pangarap, gagawin ko ang lahat. Maghapong sumayaw sa Obando sina Ana at Greg. Hapon na nang umuwi sila. Pagdating sa bahay ay kaagad nagluto ng hapunan si Ana. Matapos ay kumain na sila. Dahil sa maghapong pagod, kaagad silang nakatulog ng mahigana. Kinabukasan ay maaga pa rin silang nagising. Lumabas ng bahay si Ana para magwalis sa harapan. Iyon naman ang pagkakataong dumaan si Marita. Natulak-tulak ang kariton ng asin. Ana, baka wala ka ng asin dyan. Bumili ka na. Ay naku, nga pala suki. Malapit ang maubos. Sige nga, takalan mo nga ako para meron akong stock sa bahay. Dumaan ako dito kahapon, saradong bahay mo. Mukhang namasyal kayo ah. Naku, nagpunta kami ng Obando. Nagsayaw kami dun maghapon at humiling na magkaroon ng anak.
Alam mo naman, di ba? Matagal na kaming mag-asawa pero wala pa rin kami nagiging anak. Kaya humiling kami ng anak sa Obando. Tama ka. Balita ko marami ngang mag-asawang dumadayo doon para humiling ng anak. At karamihan naman ay napagbigyan ng pong lumikha. May mga nabalitaan din ako na matapos magpunta sa Obando, ay nabuntis. Ilang buwan lang nakalipas. Nako, sana ngay matulad din ako sa kanila. Nagkakaedad na din kami ni Greg. Dapat magkaroon na kami ng anak. Siya nga pala. Yung iba naman ay sumasama sa prosesyon ng mga santo habang humihiling. At yung iba namang kalalakihan ay nagpipinitensya para daw makahiling ng anak. Bakit hindi yung subukan ng mga yun? Sige nga, sabihan ko si Greg. Malapit na nga ang pista ng Poong Nazareno. Sasama kami doon. Matapos ang kanilang pag-uusap at may balot na ni Marita ang asin ay umalis na siya. Ipinagpatuloy naman ni Ana ang pagwawalis sa harapan ng bahay nila. Ilang araw lang ang nakalipas. Sumapit ang kapistahan ng Poong Nazareno. Kagaya ng maraming deboto ay sumama sa prosesyon sina Ana at Greg sa paniniwalang kapag sumama roon at humiling ay ipagkakaloob ang kahilingan. Kaya kahit mahirap ang sumama sa prosesyon sa dami ng tao, ay tiniis ng mag-asawa ang pagod at hirap. Kasama sila sa mga humihila sa tali ng karosa ng Poong Nazareno. Ayos ka lang ba, mahal ko? Kaya mo pa ba? Kung hindi mo na kaya, pwede ka naman ang bumitaw sa lubid. Kaya ko pa naman, mahal ko. Huwag mo akong alalahanin. Para ito sa ating kahilingan sa Poong Nazareno. Sige, dito lang ako palagi sa likuran mo. Nakaalalay sa'yo. Siya nga pala. Itutuloy mo pa ba ang plano mong magpenitensya? Oo naman. Panataw ko na yon tuwing sasapit ang mahal na araw. Gagawin ko yon hanggang hindi tayo nabibigyan ng anak. Pasensya ka na, ha? Ito kasing matres ko, walang silbi. Nahihirapan tuloy tayo ng ganito. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan. Siguro ay hindi pa lang talaga panahon. Pero maaawa din sa atin ang Diyos. Mabibigyan din tayo ng anak. Mahabang oras din ang lumipas bago natapos ang prosesyon. Pagod pero masaya na umuwi sina Greg at Ana. Umaasang mapagbibigyan ang kanilang kahilingan. Nang sumapit ang mahal na araw ay isa si Greg sa 7 lalaki na nagpenitensya. Maraming tao ang nanunood habang pumaparada sina Greg. Isa sa mga nakapanood ay si Marita na saglit na itinigil ang tulak-tulak na kariton ng panindang asin. Nanood ng nagpipinitensya. Matapos ay umalis na siya ron. Itinuloy niya ang pagtutulak ng kariton habang patuloy ang pagsigaw ng asin. Hanggang sa mapatapat siya sa bahay ng isa niyang suki na medyo malayo sa kalsada ang bahay. Aling Loleng! Nandito na po yung asin na order nyo. Dadalhin ko na dyan, ha? Bali 1 tabo ho ito. Nang sumang-ayon nga si Aling Loleng ay kaagad na kinuha ni Marita ang asin na nakalagay na sa plastik. Tinakpan niya ng sako ang panindang asin para hindi marumihan. At pinuntahan ang bahay ni Aling Loleng na medyo malayo sa kalsada. Matapos ay bumalik na si Marita sa kariton. Itutulak na sana niya ang kariton nang magtaka siya. Nagbago kasi ang ayos ng paninda niya. Parang umalsa ang takip ng sako. Kasunod niyon ay nakarinig siya ng mga iyak ng sanggol. Kaagad siyang kinabahan at nagpalingalinga sa paligid. Pakiramdam kasi niya ay mayroong mga matang nakatingin sa kanya, lalo na nga at puro sagingan at malalaking puno ang meron sa lugar na yun. Naku po, Diyos ko naman, natitiyanak yata ako. Mukhang may tiyanak sa lugar na to. Patuloy na nakarinig ng pag-iyak ng sanggol si Marita, kaya lalo siyang kinabahan at patuloy na pinakikiramdaman ang paligid
habang hinahanap kung saan nagmumula ang pag-iyak. Tapos ay muli siyang tumingin sa kanyang kariton. Gumalaw ang sako na takip ng asin. Kaya naman kahit kinakabahan ay dahan-dahan niyang iniangat ang sako na nakatakip sa asin at nakita nga niya ang 2 sanggol na puro dugo at nakabalot ng lampin at nakalagay sa kahon. Ay, Diyos ko po! Tiyanak! Kagaganda namang tiyanak nito! Ay, hindi! Sanggol nga! Sino naman ang mga walang puso nag-iwan ng mga sanggol na ito dito? Dinampot ni Marita ang isang sanggol. Tiningnan niya kung may sugat iyon dahil maraming bahid ng dugo ang lampin na nakabalot sa kanya. Pero wala naman siyang nakita na sugat ng sanggol. Kaya muli siyang tumingin sa paligid dahil pakiramdam niya ay mayroong nakatingin sa kanya. Hanggang sa meron siyang maramdamang kalusko sa hindi kalayuan sa likuran ng mga puno ng saging. Sino ka? Lumabas ka dyan! Magpakita ka! Narinig ni Marita ang malakas na ungol ng aso kaya naman napatigil siya saglit. Kumuha siya ng asin at bahagyang umatras. Nang lumabas mula sa likuran ng malalaking puno ng saging, ang asong itim at marahang humakbang palapit kay Marita, ay napaatras siya habang kalong ang isang sanggol. Nang makalapit naman sa kariton ng aso, ay pinagmasdan ng sanggol na nasa kariton. Naisip ni Marita na baka kagatin ng aso ang sanggol. Napansin din niya na nagdurugo ang mukha ng aso kaya agad siyang nagdesisyon na sabuyan iyon ng asin. Layuan mo siya! Huwag mo siyang sasaktan! Chu! Layuan mo siya! Alis dyan! Alis! Parang nahilam ang mga mata ng asong itim nang tamaan ng asin sa mata. Parang nahilo na umatras. Nang makita iyon ni Marita ay nakita din niya ang isang piraso ng kahoy sa tabi ng kalsada. Dinampot niya yun at inihampas sa aso na muling tinamaan sa mukha kaya nakaramdam ng sakit at panganib ang aso. Tumakbo ito papalayo. Nakahinga ng maluwag si Marita. Ibinalik niya sa kahon ang sanggol. Iniayos ang takip ng sako para hindi mainitan at umalis na siya sa lugar na yun. Kaagad na umuwi siya ng bahay. Naku po! Aling Farida! Tulungan niyo nga ako dito sa mga sanggol na to. Kunin niyo po yung isa. Ay, Diyos kong bata ka. Saan ba galing ang mga sanggol na yan? Bakit puro dugo ang mga lampi na nakabalot sa kanila? Meron ba silang mga sugat? Di ko rin po alam kung sinong walang pusong ina ang nag-iwan ng mga sanggol nito sa aking kariton. Wala naman pong mga sugat ng mga bata. Yung lampin lang nila ang puro dugo. Ay, kung ganon, ano kaya nangyari sa kanilang ina at iniwanan sila sa kariton mo? Di ko po alam eh. Basta nang makita ko po ang mga sanggol sa kariton ko, akala ko ay napaglalaruan ako ng tiyanak. Tapos ay nakita ko na may lumabas na asong puro dugo ang mukha. Kakagatin pa nga sana yung isang sanggol eh. Pero binato ko ng asin at pinalo. Kaya ayun, tumakbo palayo. Ay, nako. Buti na lang at hindi ka natakot. Ay, kung nagkataon, tsak na nakain na ng asong yun ang isa sa mga sanggol. O siya, sige na. Palitan na natin ang lampi ng mga sanggol na ito. Naku naman, Aling Farida. Alam niyo namang dalaga pa ho ako eh. Paano magkakaroon ng lampin dito sa bahay ko? Ay, nako nga pala. Sandali lang at uuwi ako. Meron pa akong naitagong mga lampin doon ng mga anak ko. Magagamit natin sa kanila. O sige na, magbasa ka ng bimpo sa maligamgam na tubig. At linisin mo ang mga dugo sa katawan nila. Babalik agad ako. Saglit na umalis si Aling Farida at nang bumalik ay mayroon ng mga dalang lampin. Nang pagkakataong iyon ay nalinisan na rin ni Marita ang isang sanggol. Pansin niya agad ang itim na balat sa kanang balikat ng sanggol na lalaki. Nang bihisan nila ang isa pang sanggol ay mayroon din yung balat na kulay pula naman sa balikat din.
Nang matapos bihisan at muling pinagtabi ang mga sanggol ay nalaman nila na kambal palang mga yun. Ipinagtimpla na nila ng gatas at pinasuso sa 2 sanggol kaya tumigil naman ang mga ito sa pag-iyak. Kaganda at kagwapo ng kambal na ito. Mabuti na lang at ikaw ang nakakuha. Kung hindi, baka namatay na sa gutom ang mga ito. Oo nga po, Aling Faride. Ang problema ko po ngayon paano ko naman aalagaan ang mga batang to? Wala pa po akong karanasan dyan dahil dalaga pa ako Ay siguro naman ay baka makonsensya yung ina ng mga sanggol na ito at muli silang hanapin. Ang gawin mo ay isama mo sila sa paglalako mo ng asin para kung may maghanap ay madali mong malalaman. Mukhang tama nga ako kayo sa bagay na yan, Aling Farida. Yan nga ang aking gagawin para maibalik ko sila sa tunay nilang mga magulang. Mababait naman ang mga sanggol. Kaagad silang nakatulog na makadeden Hindi naman sila mahirap alagaan. Maraming salamat po, Aling Farida. Nang gabing yun, mahimbing ang naging tulog ng mga sanggol. Itinabi ni Marita sa kanyang higaan ang mga ito. Malalim na ang gabi nang mapabalikwa si Marita. Paano nga ay naramdaman niya ang pagpasok ng malamig na hangin mula sa bintana ng kanyang kwarto. Nagtataka siya kasi bago matulog ay isinara niya ang bintana. Nang isasara na niya iyon ay parang mayroon siyang naaninag na tumakbo palayo ng bintana. Kaya bigla siyang kinabahan. Agad niyang isinara ang bintana at inayos ang lock noon. Muli siyang nahiga sa tabi ng mga sanggol. Kinabukasan, nang magtinda siya ng asin, ay kasama na niya ang mga sanggol na nakalagay sa 2 kahon. Napadaan siya sa bahay ni Ana. Ang gaganda naman ng mga sanggol na yan. Parang kambal sila, no? Oo, kambal nga sila, Ana. Talagang gwapo at maganda sila. Bakit nandyan sa kariton? Huwag mong sabihin na tindera ka na rin ng mga sanggol. Teka, di ba sabi mo dalaga ka? Paano ka nagkaroon ng mga anak? Oo, dalaga pa nga ako. At hindi ko sila mga anak. Meron lang walang pusong ina ang nag-iwan sa kanila sa aking kariton. Kaya ako sila isinama sa aking paglalako, kasi baka makonsensya yung ina nila at hanapin sila. Di maibabalik ko sa kanyang mga sanggol. Ay, kawawa naman sila. Ang init pa naman ng panahon. Baka magkasakit sila kung patuloy na mabibilad sa araw. Wala akong magagawa. Hindi ko naman sila kayang alagaan na pareho. Wala pa akong alam sa ganyan. Buti nga, tinulungan ako ni Aling Farida kagabi. Itinuro sa akin ang mga gagawin. Kung gusto mo, iwanan mo na lang sa akin tong sanggol na babae. Kami na lang muna mag-aalaga sa kanya habang hindi pa bumabalik ang tunay niyang ina. Talaga, Ana? Tutulungan mo ako sa pag-aalaga sa kanila? Oo. Alam mo naman na matagal na kaming sabik na magkaroon ng sanggol sa bahay na ito. Naisip ko na baka ito na rin ang sagot sa aming mga panalangin ni Greg. Magkaroon kami ng anak kahit na hindi galing sa aking sinapupunan. Hindi ba, Greg? Oo, tama ka nga, mahal ko. Hindi siguro ito nagkataon. Baka kapalaran talaga ng batang ito na mapunta sa atin para maging anak natin. Sige, ipagkakatiwala ko sa inyong isang sanggol. Basta ipangako nyo na aalagaan nyo siya, ha? At kung sakaling bumalik ang tunay niyang ina, ibabalik natin ang mga sanggol sa kanya, ha? Sumang-ayon naman sina Greg at Ana sa sinabi ni Marita. Kaya naman, kinuha na ni Ana sa kahon na nasa kariton ang sanggol na babae. Pinagmasdan nito at hinalikan. Tapos ay niyakap na puno ng pagmamahal. Tuwang-tuwa na napatingin siya kay Greg. Noon naman muling naramdaman ni Marita ang malamig na hangin na dati niyang naramdaman. Muling tumayo ang mga balahibo niya sa braso at batok dahil sa kilabot. Kaya muli siyang napatingin sa paligid. Wala ba kayong nararamdamang kakaiba? Oo, meron akong kakaibang naramdaman.
Sobrang saya ko ngayong may baby na sa aming bahay. Ibig kong sabihin, yung malakas na hangin kanina, parang kakaiba eh. Wala naman ako naramdaman. Ano bang hangin yun? Ganun ba? Sige, siguro nga ay pakiramdam ko lang yun. Napabuntong hininga si Marita. Tapos ay napatingin sa malayo kung saan nakita niya na mayroong isang babaeng nakatayo. Nakasuot ito ng purong itim na damit. May bandanang itim na nakatakip sa ulo at mukha kaya hindi makikilala. Nakatingin ang babae sa kanya. Kaya naman binalingan niya ang mag-asawang Greg at Ana. Kilala niyo bang babae nakatayo sa tabi ng malaking puno ng mangga? Malapit sa tindahan ni Aling Maring? Aling babae? Wala naman ah. Kayo no, sa tindahan ni Aling Maring. Teka, sandali. Kanina naroon siya nakatayo ah. Nakatingin sa atin, pero ngayon biglang nawala. Ay, naku Marita, baka naman napapagod ka lang at nagugutom. Pumasok ka muna kaya sa loob para makapagpahinga. Pati na rin yung sanggol na naiwan sa'yo. Padidihin muna natin, baka gutom na. Oo nga naman Marita. Bilang pasasalamat na din sa pagbibigay mo ng saya sa aming mag-asawa. Tayo na muna sa loob ng bahay. Sabay-sabay na tayong kumain. Sumangayon naman si Marita kina Ana at Greg. Kinalong niya ang sanggol na nasa kariton at pumasok sa loob ng bahay ni na Greg. Ganun pa man, ay hindi pa rin niya makalimutan ang babaeng nakita niya kanina. Kaya kahit nasa loob na siya ng bahay ni na Ana, ay patuloy pa rin ang pagtingin niya sa labas ng bahay. Kanina ko pa napapansin na parang hindi ka mapakali dyan Marita. Sino pang tinatanaw mo sa labas ha? Hindi ko nga din maintindihan eh. Pakiramdam ko kasi, parang palagi nilang may nakatingin sa akin at nagbabantay. Kapag tinignan ko naman ang paligid, wala naman ako makita. Tapos yung babae kanina na nakatingin sa akin, bigla naman siyang nawala nung sinabi ko sa inyo. Para po nakakita ako ng multo sa katanghaliang tapat. Alam niyo yung ganung pakiramdam? Naku Marita, pressure ka lang niya dahil sa mga pangyayari. Dalaga ka pa kaya natataranta ka nang magkaroon ka ng responsibilidad sa mga sanggol na ito. Pero wag ka na mag-alala ngayon kasi tutulungan ka na namin na maalagaan sila. Oo nga. Hindi ka na dapat nag-aalala. Hindi ka din dapat na matakot. Kasi ang taas ng sikat ng araw oh. Walang multo. Ano ka ba? Pwede bang iwanan ko muna sa inyo itong dalawang sanggol? Dalhin ko lang yung mga order na asin sa suki ko ha. Dadaanan ko na lang yung isa kapag pauwi na ako. Oo sige, kami na munang bahala sa kanila. I-deliver mo na yung order sa'yo. Dumaan ka dito kapag pabalik ka na ha. Matapos ngang kumain sila ng pananghalian ay umalis na si Marita para i-deliver ang mga asin na order sa kanya. Matapos ang mahabang oras ay bumalik siya kina Greg para daanan ang sanggol na lalaki. Iyon ang isinama niya pabalik ng bahay. Kagaya ng dati ay tinuruan siya ni Aling Farida kung paano maalagaan ng bata. Naikwento din niya na pansamantala ay sina Greg at Ana na muna ang mag-aalaga sa babaeng sanggol. Nang gabing yun, muling nakaramdam ng kakaiba sa paligid ng kanyang bahay si Marita. Narinig niya kasi na parang may kumakamot sa bintana ng kanyang bahay, kaya sumilip siya. Wala naman siyang nakita. Tapos ay may mga yabag na narinig siya sa tapat ng pintuan niya. Aling Farida? Kayo po ba yan? Oo, ako nga ito. Buksan mong pintuan. Sige ho, sandali lang ho. Kamusta ng bata? Nakatulog na ba ng maayos? Oo po, nakatulog naman po siya. Pumasok po kayo at silipin yung bata. Napangiti si Aling Farida tapos ay pumasok na ito ng bahay at tiningnan ang natutulog na sanggol. Marahang nilapitan at hinimas ang buhok ng bata.
Maya-maya ay hinalika ni Aling Farida sa pisngi ang sanggol, tapos ay ngumiti kay Marita. Salamat naman at nakatulog na siya. Salamat din sa pag-aalaga mo. Naku, ako nga po ang dapat na magpasalamat sa inyo sa mga ginawa niyong pagtulong at pagtuturo sa akin ng mga dapat kong gawin. Oo naman. Sige, aalis na ako. Magpahinga ka na din. Kapag nagising ang bata, ipagtimpla mo na lang ulit ng gatas at ipadede mo para matulog na siya ulit. Sige ho, salamat. Hindi nagtagal ay umalis na si Aling Farida kaya isinara na ni Marita ang pintuan ng bahay. Siniguro niyang maayos ang pagkakasarado nito. Patilak nun ay inayos niya. Tapos ay nahiga na siya sa tabi ng sanggol at nakatulog. Nang mga sandaling iyon naman, sa bahay ni Greg ay umiiyak ang sanggol kaya kinalong yun ni Ana at ipinaghele. Tulog na, baby. Ito na ang dede mo, oh. Huwag ka nang umiyak, baka kabagan ka. Baka naninibago lang yan. Dati kasi palagi silang magkasama ng kakambal niya. Ngayon ay mag-isa na lang siya. Oo nga eh. Sige na, baby, tulog ka na. Nandito ng nanay at tatay mo. Hindi ka namin pababayaan. Mamahalin ka namin at palalakihin na parang isang tunay na anak. Akin na. Ako naman ang magpapatulog sa kanya. Baka pagod ka na. Nako, hindi ako mapapagod. Okay lang yan sa akin. Masaya ako at meron ng baby sa bahay natin. Habang patuloy na isinasayaw ni Ana ang bata, ay umiiyak pa rin iyon. Hanggang sa makarinig sila ng mga katok sa pintuan, kaya naman marahang lumapit sa pintuan si Greg. Bahagyang binuksan at sumilip. Napangiti siya pero nagtaka din nang makitang si Marita ang nakatayo sa labas ng bahay nila, kaya agad niyang ibinukas ng todo ang pintuan. Ikaw pala, Marita. Bakit napasugod ka gabing-gabi na? Isip ko kasi itong sanggol na naibigay ko sa inyo. Ako, minsan iyakin siya kaya pagtiyagaan niyo lang na alagaan Ano ka ba naman, Marita? Wala kang dapat alalahanin sa amin sa bagay na yan. Gaya ng sinabi namin, aalagaan namin siya at mamahalin. Mahirap lang sa una, pero kapag nasanay na ang bata sa amin, tsak na magiging maayos ng lahat. At saka dalawa naman kami na magtutulong mag-alaga sa kanya. Siya nga pala, sinong naiwan doon sa sanggol na nasa'yo? Kasi nandito ka. Yung kapitbahay ko na si Aling Farida. Siya muna ang pinagbantay ko sa bata. Ana, pahiram muna ng baby. Subukan ko siyang patahanin. Ha? Sige, eto. Inalo nga ni Marita ang sanggol nang ipasa sa kanya ni Ana. Isinayaw niya at ipinaghele, kasabay ang pagbibigay ng bote ng gatas. Dumede naman ang sanggol at hindi nagtagal ay tumigil ito sa pag-iyak. Kaya naman napangiti si Marita. Nang himbing na ang tulog ng bata, ay muling ibinigay niya ito kay Ana. Parang naamoy ka niya. Kaagad na tumigil sa pag-iyak at natulog. Tapikin mo lang ng bahagya ang kanyang puwet habang pinaghehele mo. Babae kasi siya kaya medyo maarte. Wow! Ang galing mo, Marita. Saan mo natutunan yan, ha? Daig mo pang may asawa. Itinuro lang din sa akin ni Aling Farida yan. Kaya itinuro ko din sa inyo. O sige na, aalis na ako. Baka naghihintay na sa akin sa Aling Farida. Sige, mag-iingat ka kasi gabi na, ha? Oo. Kayo nang bahala kay baby, ha? Salamat ng marami. Kami ang dapat na magpasalamat sa iyo, Marita, dahil naging masaya kami ni Ana dahil sa baby na ito. Oo nga, Marita. Sana ngayong matagalan pa siya bago bawiin sa amin ang tunay niyang ina. Kasi ngayon pa lang, mahal na namin siya. Walang nakakaalam ng kinabukasan. Hindi natin tsak ang panahon. Pero habang ipinapaubaya siya ng pagkakataon sa inyo, mahalin niyo siya. Oo naman.
Hindi nagtagal ay nagpaalam na si Marita kina Greg at Ana. Lumabas na ito ng bahay kaya isinara na ni Greg ang pintuan. Nahiga na silang dalawang mag-asawa at inihiga na nila sa kanilang pagitan ang sanggol para mabantayan nila ito. Hindi nagtagal ay nakatulog na ang mag-asawa. Kinabukasan, maaga pa ay nasa labas na ng bahay sina Ana. Pinapasikatan nila sa sikat ng araw ang sanggol. Iyon naman ang pagkakataong dumating si Marita. Nakalong din ang sanggol na alaga niya. Uy, baby ko. Tingnan mo kung sinong nakikita ko, oh. Ang kakambal mo. Pinapasikatan din sa araw. Uy, Marita, nandito ka pala? Salamat sa pagtulong mo sa akin kagabi, ha? Ha? Anong tulong? Kagabi bang sinabi mo? Oo, kagabi. 12:00 na pero hindi pa din namin mapatulog tong si baby. Nag-iiyak. Hindi ko alam kung paano patatahanin. Tapos bigla kang dumating, kinalong mo at ipinaghele. Tapos binigyan mo ng gatas. Ba, tumigil nga sa pag-iyak at nakatulog agad. Pero hindi naman ako umalis ng bahay kagabi. Kasi nga ay nandun si Aling Farida sa bahay ko. Oy, nandito pala kayong dalawa. Teka, parang narinig ko yatang pangalan ko. May problema ba? Wala po yun, Aling Farida. Ang sabi ko, hindi ako nagpunta dito kina Ana kagabi ng 12:00. Kasi naroon kayo sa bahay ko. Nakakahiya naman kung iwanan ko kayo kagabi. Teka muna, Marita. Kagabi maaga akong natulog. 9:00 pa lang nakahiga na ako't nakatulog. Hindi na ako lumabas pa. Hindi ko naman kasi narinig na umiiyak ang sanggol na yan kagabi. Aling Farida naman. Nagbibiro ba kayo? Bakit naman kita bibiruin? Hindi nga ako nagpunta sa iyo kagabi. Lalo na nga ganoong oras na. Pero kayo yung pinapasok ko kagabi. Tiningnan niyo pa nga yung bata at hinalikan. Niyakap at nagpasalamat kayo sa akin. Kung hindi kayo yun, sino yun? Kamukha niyo yun eh. Abay, ewan ko. Hindi talaga ako yun. Tapos sinabi mo, Marita, na hindi rin ikaw yung nagpunta sa amin kagabi ng ganoong oras. Oo nga, hindi rin ako yun. Hindi na ako lalabas ng bahay ng ganong oras. Kung hindi ikaw yun, sino yun? Kamukha mo yung bisita namin kagabi. Abay, mukhang hindi maganda ito ah. Parang dinalaw kayo ng mga kakaibang nilalang na may kakayahang gayahin ang anyo ng ibang tao. May gumaya sa itsura ko para makapasok sa bahay ni Marita. At may gumaya naman sa anyo ni Marita para makapasok sa bahay niyo, Ana. Ang mga aswang nagabunan lamang ang may kakayahang gawin yon. Nakakatakot naman yun, Aling Farida. Ano naman ang pakay niya at gagayahin ang itsura ko at itsura mo? Para makalapit sa bata. Baka target nilang kainin ang sanggol. Mabuti na lang at hindi kayo naging pabaya kagabi. Nakakatakot naman na nangyari niyan kagabi, Aling Farida. Anong gagawin natin? Baka sa uulitin na gawin ulit yun ng aswang ay magtagumpay na siya. Ano bang maganda nating gawin? Natatandaan ko pa ang sinabi ng aking lolo. Ang aswang daw ay hindi nakikipag-usap ng diretsong nakatingin sa'yo. Kasi makikita mo na baliktad ka sa kanyang mga mata. Tapos walang kanal sa kanyang ilong papunta sa bibig. Ang isa sa panglaban sa kanya ay maglagay ka ng bawang sa bulsa. Malayo pa lang sila ay maaamoy ka na nila. Kaya hindi sila lalapit sa'yo. Mabisa din panglaban ng asin. Takot din sila dyan. Madalas na gusto nilang biktimahin ang mga buntis at sanggol. Kaya ingatan niyo ang mga bata na yan. Sige po, yan ang gagawin ko. Gawin mo din yun, Ana, para hindi na tayo malapitan ng aswang na yun. Oo, yun nga ang gagawin ko. Pati bintana at pintuan namin. Palalagyan ko kay Greg. Kahit anong mangyari, hindi niya makukuha sa amin ang sanggol na ito. Matapos noon ay sumabay na si Marita kay Aling Farida papunta sa talipapa. Bumili siya ng maraming bawang. Nang makauwi ng bahay ay nilagyan niya ang bintana pati na ang mga pintuan. Sinabitan niya ito ng bawang. Naglagay din siya ng bawang sa bulsa
at sa kwarto nila ng sanggol na alaga niya. Nang sumapit ang gabi, pinakiramdaman niya ang paligid. Tahimik naman kaya alam niya na mabisa nga ang pinayo sa kanila ni Aling Farida. Nakatulog siya ng maayos ng gabing yun. Kaya naman kinabukasan, masigla ang katawan niya nang magising. Muli siyang naglako ng asin at kagaya ng dati ay isinama niya ang alagang sanggol. Suki! Asin kayo dyan! Bili na kayo ng asin! Asin! Magkano ang asin? 10 piso lang ho ang isang tabo. Sige, bigyan mo ako ng 5 tabo, pero pwede bang ikaw na lang ang maglagay sa harapan ng bahay ko? Kahit isabit mo na lang dun sa bakod. May pupuntahan pa kasi ako eh. Nasa lubong na kita. Oo, sige. Nasaan ang bahay mo? Yung kalsadang yon. Pagliko mo yung unang bahay doon. Isabit mo na lang sa bakod ang mga asin na binili ko. Etong 200. 50 pesos lang ang asin ko. Sa'yo na ang sobra. Maaabala kasi kita kapag ikaw pang magdala ng asin. Tsaka, para na rin maibili mo ng gatas ang baby mo. Kahit mainit ang panahon, kasama mo pa din siya. Mabuti na lang at may payong ka. Oo nga eh. Wala kasing ibang mag-aalaga dito kay baby kaya sinasama ko na kahit saan ako magpunta. Ingatan mo siya. Magkakaroon ka ng magandang kapalaran sa batang ito. Sige, aalis na ako. Pakidaan na lang doon sa aking bahay ang asin na binili ko. Sige, salamat sa perang binigay mo. Malaking tulong yun para sa amin ni baby. Minerva ang pangalan ko. Natutuwa ako makilala kita. Ako naman si Marita. Inuulit ko. Salamat sa perang ibinigay mo. Napangiti si Minerva tapos ay hinawakan nito ang pisngi ng natutulog na sanggol. Tapos ay umalis na ito. Tuwang-tuwa naman si Marita na tiningnan ang hawak na pera. Tapos ay nilagay sa bulsa. Itinulak niya ang kariton. Nang makarating siya sa lugar na sinabi ni Minerva, ay lumapit siya sa bakod. Nakita niya ang isang lumang kubo. Tahimik ang paligid. Kaya naisip niya na walang tao. Isinabit na lang niya sa bakod ang plastik ng asin kagaya ng usapan nila ni Minerva. Muling itinulak ang kariton at inilako ang mga paninda niyang asin. Napadaan siyang muli kina Ana. Saglit siyang tumigil nang makitang nasa labas ng bahay si Ana at kalong ang sanggol. Napansin ko lang. Meron palang birthmark ang batang ito, Marita. Tingnan mo, ang ganda, di ba? Oo, parehas sila nitong kakambal niya. Magkaiba nga lang ng hugis at kulay. Hugis araw at hugis buwan. Oo nga. Siya nga pala. Ano nang balita? Wala pa bang naghahanap sa kanila? Wala pa ako nababalitaan eh. Siguro hindi na talaga sila babalikan ng ina nila. Kaya nga iniwan na sila sa aking kariton. Mas mabuti nga kung ganun. Huwag niya nang bawiin sa atin ang mga batang to. Mahal ko na kasi tong cute na baby na to. Pwede rin naman. Kaya lang, daig ko pang dalagang ina. Biglang nagbago ang buhay ko dahil sa batang to. Bukod pa doon, yung mga nangyayaring kababalaghan, ay nako, mabuti na lang at may alam si Aling Farida na pangontra sa kanila. Hindi na tuloy sila nakakalapit sa atin. Oo nga. Kasi malayo ka pa lang daw kapag meron kang dala ng bawang ay maaamoy na nila. Ha? Naku, oo nga pala. Dapat pala kahit araw ay maglalagay ako ng bawang sa bulsa ko. Wala akong dala ngayon eh. Pero di bali, tirik naman ang araw. Wala naman sigurong aswang. Nagtawanan pa sina Ana at Marita. Tapos ay napatingin sa lalaking nasa hindi kalayuan. Nakatambay sa harapan ng isang maliit na tindahan. Pansin ni Marita na kanina patingin ng tingin sa kanila ang lalaki. Kapag titingnan naman nila ay ibabaling ng lalaki sa ibang direksyon ang paningin. Kilala mo bang lalaking yun, Ana? Kanina patingin ng tingin sa atin ah. Hindi eh. Kanina pa nga yung nakatambay dyan. Paglabas ko ng bahay nakita ko na siya dyan. Baka may hinihintay lang.
Tama ka nga. Merong ang hinihintay. Ayun oh, may lumapit na dalawang lalaki at kinausap siya. Mukhang hindi sila mapagkakatiwalaan. Parang hindi gagawa ng mabuti. Tingnan mo, lahat sila mahahaba ang balbas at ang mga buhok. Puro nakasuot ng itim na damit. Ang weird nila, di ba? Oo nga no. O siya, sige na. Ilalako ko lang doon natitira kong paninda para makauwi na. Sige, ingat ka. Nang makaalis na si Marita ay pumasok na sa loob ng bahay si Ana. Napansin kasi ni Ana na ang tatlong lalaki ay nakatingin pa rin sa kanya. Nang makapasok sa loob ng bahay ay kaagad na isinara ang pintuan. Sumilip siya sa siwang ng bintana. Nalaman niya na wala na sa tindahan ang tatlong lalaki. Nang umuwi si Greg ay gabi na galing sa trabaho. Ang sanggol na nasa duyan agad ang nilapitan nito at hinalikan niya sa pisngi. Kumusta na bang aking prinsesa? Ayos naman siya maghapon. Puro tulog lang ang ginawa niya kaya nagawa ko pa rin na magluto at maglaba. Nasasanay na siya sa atin. Maya-maya lang ay kumislot ang sanggol. Tapos ay umiyak na parabang nakaramdam ng panganib. Kaya naman kaagad na kinalong ni Ana. Kasunod nun ay narinig nila ang malakas na pagtahol ng aso nila na nakatali sa labas ng bahay. Kaya lumapit sa bintana si Greg at sumilip. Iginala sa paligid ang paningin at wala namang makitang tao si Greg sa labas ng kanilang bahay. Tahan na, baby ko. Mahal, parang may tao yata. Kanina pa taon ng taulang aso natin ah. May tao yata sa labas. Oo nga eh. Pero kanina ko pa nga tinitingnan. Wala naman ako makita kung sinong tinatahulan niya. Sa bagay, tatawag naman yun kung may bisita tayo. Baka napadaan lang. Tinahulan lang ng aso. Anong nangyayari, Greg? Huwag kang lalabas. Kahit ano ang mangyari, ha? Titingnan ko lang ang alaga nating aso. Sige, mag-iingat ka. Yung bata, bantayan mong mabuti. Marahang binuksan ni Greg ang pintuan. Sumilip. Nang walang makita ay marahang lumabas si Greg. Iginala sa paligid ang paningin. Sa tulong ng liwanag ng buwan at gamit ang hawak na flashlight, ay tinanglawan ni Greg ang paligid. Wala namang nakita ito na kahit ano maliban sa mga halaman sa paligid. Kaya pinuntahan na niya ang alagang aso. Nagulat siya nang makitang patay na ang alagang aso. Wasak ang katawan niyon at nagkalat ang dugo. Nanlaki ang mga mata ni Greg. Nakadama ng takot lalo na nang meron siyang maramdaman na kumilos sa likuran ng makakapal na halaman. Tinanglawan ni Greg ng flashlight ang halaman. May malaking aso na tumakbo paalis doon. Nang gumalaw ang mga sanga ng punong santol ay kaagad yung tinanglawan ni Greg. Nakita niya ang isang aswang na naroon. Bago pa makapasok ng bahay si Greg ay dinamba na siya ng aswang. Mga kapitbahay! Tulong! Inaaswang kami! Saklolo! Diyos ko! Greg! Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Huwag kang lalabas ng bahay, Ana. Ingatan mong ating anak. Mga kapitbahay! Tulong! Tulungan niyo po kami! May aswang dito! Sa kagustuhan ni Greg na maipagtanggol si Ana at ang sanggol ay nilakasan ni Greg ang loob niya. Nagpambuno sila ng aswang na dumamba sa kanya. Nang makabuelo siya ay tinaga niya ang aswang. Tinamaan ito sa kamay. Nasugatan ito pero muling dinamba si Greg. Muli silang nagpambuno. Nakita ni Greg na isang aswang pa ang pumasok sa loob ng bahay nila. Ana, magkulong ka sa kwarto. Dalian mo! Greg! Greg, nasan ka na? May aswang dito!
Mga halimaw kayo! Tigilan niyo na kami! Nang sunggaban si Greg ng kalaban, ay nasakmal ang kaliwang kamay niya. Napasigaw sa sakit si Greg pero hindi nasiraan ang loob. Buong lakas niyang itinusok sa katawan ng aswang ang hawak na itak. Tumagos yun sa katawan ng aswang. Napaatras ito. Natutop nito ang nagdurugong sugat. Iyon naman ang pagdating ng ilang kapitbahay ni na Greg at pinagtulungan nilang patayin ang aswang. Ang ikalawang aswang naman pumasok sa loob ng bahay ni na Greg at ginalugad nito ang bahay nila para hanapin sina Ana. Nang mapansin nito ang mga nakasabit na bawang sa pintuan ng kwarto, ay napaatras ito na parabang hindi matagalan ng amoy ng bawang. Pero hindi nagtagal ay kumuha ng buwelo ang aswang at binalya ang pintuan. Nang mawasak ang pintuan ay pumasok sa kwarto ang aswang. Greg! Tulungan mo kami! Napasok na kami ng aswang! Nasaan ka ba, Greg? Ana! Ana! Nandiyan na ako! Walang iyak ang halimaw ka! Umalis ka dito! Layuan mo kami! Umangil ang aswang tapos ay kinalmot nito si Ana. Bumaon sa braso ni Ana ang matatalim na kuko nito. Nagkaroon si Ana ng malalim na sugat. Dahilan para mabitiwan niya ang sanggol. Itinulak si Ana ng aswang tapos ay dinampot ng aswang ang sanggol at tumalon palabas ng bintana. Nawasak ang bintana ng kwarto. Yun naman ang pagkakataong nakapasok na ng bahay si Greg. Ana, mahal ko. Mabuti at ligtas ka. Yung bata! Kinuha ng aswang yung bata! Abulin mo siya! Bawiin mo ang anak natin! Ha? Natangay niya ang sanggol? Wala akong nagawa! Nakuha niya ang anak natin, Greg! Tumalon siya sa bintana! Sige, dito ka lang. Hahabulin namin siya. Nang lumabas ng bahay si Greg ay ipinaalam niya sa mga kalalakihang nasa labas ng bahay ang ginawa ng aswang sa sanggol. Kaya naman nagkaisa ang mga kalalakihang naroon na habulin ang aswang. Gamit ang malalakas na flashlight ay sinundan nila ito. Pero dahil maliksi ang aswang at sanay sa dilim ng gabi ay madaling natakasan nito ang grupo ni Greg. Pero hindi matatakasan ng aswang na may dalang sanggol ang isa pang aswang na humarang sa daraanan nito. Saan mo dadalhin ang anak ko? Ibalik mo siya sa akin at pababayaan kitang mabuhay. Akin na ang bata! Pero sa halip na ibigay ng aswang ang sanggol, ay akma nitong kakagatin ang sanggol. Kaya naman dinamba na ito ng isa pang aswang. Naglaban sila ng lakas sa lakas, bangis sa bangis, pangil sa pangil, hanggang sa manaig ang lakas ng isa. Malubhang nasugatan ng isang aswang dahil sa matatalas na kuko at pangil ng kalaban. Kaya dinampot ng nanalong aswang ang sanggol. Iyon naman ang pagkakataong dumating sina Greg. Nakita nila na isang babae ang may dala sa sanggol. Ayun ang aswang! Habulin natin! Dala pa din niya ang anak ko! Mabilis na tumakbo sa dilim ang aswang na may dala sa sanggol hanggang sa maglaho sa kadiliman. Naabutan ni na Greg ang agaw buhay na aswang. Sa galit ng mga tao, ay tinapos na rin nila ang paghihirap nito. Matapos ay nagpatuloy silang hanapin ang isa pang aswang na may dala sa sanggol, pero nabigo sila. Kaya nagpasya na silang umuwi. Greg, mahal ko! Anong nangyari? Nasaan ang ating anak? Hindi mo ba naabutan ng aswang? Wala na siya, mahal ko. Hanggang ngayon ay naguguluhan pa din ako. Nang habulin namin ang aswang na tumangay sa anak natin, nakarating kami sa kakahuyan. Doon nakita namin na may dalawang aswang din na nag-aaway. Isa yung namatay at isa yung tumangay sa sanggol. Kaya naguguluhan ako. Masakit para sa akin. Namawala siya. Wala akong nagawa. Para proteksyonan kayo. Kawawa naman ang ating anak.
Napakabata niya pa para danasin ng ganun kalagim na kamatayan. Wala na tayong magagawa. Saglit lang siyang ipinahiram sa atin ng kapalaran. Saglit na panahong pinasaya tayo. Pero ang kapalit pala ay walang kasing sakit sa kalooban. Malko, si Marita, yung sanggol kay Marita, siguradong nasa panganib din sila. Anong ibig mong sabihin? Dati kasi kung natatandaan mo, nung gabi na hindi natin mapatigil sa pag-iyak yung sanggol, may dumating na kamukha ni Marita. Aswang pala yon. Hindi yun si Marita. Dahil ng pagkakataon yun, ay nasa bahay daw niya si Aling Farida. Pero hindi yun si Aling Farida. Aswang din yun. Ang ibig mo bang sabihin? Sabay tayong dinalaw ng aswang ng gabing yon? Oo. Kaya kung sinalakay tayo ngayon ng aswang, sigurado na ganito rin ang mangyayari kay Marita ngayon. Kailangan natin siyang puntahan at tulungan. Sige, pero kailangan na muna nating gamutin ang sugat mo. Kaya kung tiisin to, ang mahalaga ngayon ay si Marita at ang sanggol. Baka mapahamak din sila. Noon din ay lumabas ng bahay sina Ana at Greg. Gabay nila ang liwanag ng buwan at flashlight para tahakin ang madilim na daan patungo sa bahay ni Marita. Habang nasa daan sila ay palingalinga ang mag-asawa. Paano nga'y nararamdaman nila na parabang mayroong nakasubaybay sa kanila. Kaya tumigil sila sa paglakad at tinanglawan ni Greg ang paligid. Nakita ng mag-asawa ang paggalaw ng mga sanga ng puno dahil sa malakas na hangin. Kasunod ang paglangit-ngit ng mga puno ng kawayan. Bakit, Malko? Para kasing mayroong sumusunod sa atin kanina pa. Parang gusto tayong pigilang makarating kina Marita. Kahit anong mangyari, kailangan nating makarating kina Marita. Kailangan niyang malaman ang nangyari sa atin para makapaghanda siya. Sana lang ay hindi pa tayo huli. Kagaya ng kwento mo, baka sinasalakay na din siya ng aswang sa mga oras rito. Kung gano'n ay tayo na. Kailangan nating makarating agad doon kina Marita. Ipinagpatuloy nga nila ang paglalakad hanggang sa makarating sila sa bahay ni Marita. Napansin naman kaagad ni Ana at Greg na tahimik ang paligid. Kaya marahan silang kumatok sa pintuan ni Marita. Kaagad din naman na bumukas ang pinto nang marinig ni Marita ang boses ni Ana. Pumasok sila sa loob ng bahay kaya hindi nila napansin na nasa hindi kalayuan lang ang dalawang lalaking sumusunod sa kanila. Nagkatinginan ng dalawang lalaki dahil tama lang ang ginawa ng mga ito na sundan sina Ana at Greg para malaman kung nasaan ang isa pang sanggol. Anong nangyari sa inyong mag-asawa? Bakit puro kayo sugat? Marita, nasa ng sanggol? Nasa duyan. Natutulog na siya. Teka, sandali. Ang dami niyong sugat Sinalakay kami ng aswang at nakuha ang sanggol na nasa amin. Hinabol ko siya pero hindi ko nagawang mabawi ang sanggol. Nakakatakot ang babaeng aswang na yon kasi kahit ang kalahi niya ay pinatay niya. Ang ibig mo bang sabihin ay pinag-agawan ng dalawang aswang ang sanggol na nakuha sa inyo? Oo, yung nanalong aswang sa nangyaring labanan ang tumangay sa sanggol. Nakakaawa siya. Hindi niya sana sinapit ang malagim na kamatayan sa kamay ng aswang kung nagawa ko siyang proteksyonan. Kaya kami napasugo dito ay para bigyan ka ng babala. Naisip ko na dati, sabay tayong sinalaki ng aswang. Kaya nag-alala ako. Mabuti naman at ligtas kayo dito. Oo. Hindi sila basta-basta makakalapit dito kasi maraming bawang ang isinabit ko sa pintuan at bintana ng bahay ko. Huwag kang pakasiguro. Kasi sa amin ganito rin. Pero porsahan kaming pinasok at kinuha ang sanggol. Kinabahan si Marita nang umihip ang malakas na hangin. Kumalampag ang yero ng bahay niya. Kasunod ay gumalaw ang mga sanga ng puno sa paligid ng bahay. Maya-maya lang ay meron silang narinig na malalakas na yabag sa bubungan ni Marita. Kaya natigilan at nagkatinginan ang tatlo. Napatingin sila sa bubungan ng bahay.
Parang may naglalakad sa bubungan. Nandito na ang aswang. Yung bata, bantayan ninyo ni Ana. Oo, Marita, kunin mong sanggol sa duyan. Greg, marunong ka bang gumamit ng baril? May naiwang baril ang lolo ko dito. Meron ding mga bala. Sige, nasaan ang baril, Marita? Yung aparador na yan, buksan mo. Sa gawing ibaba, nandiyan ang shotgun at ang mga bala. Mabuti naman kung ganon. Kinuha nga ni Greg sa loob ng aparador ang shotgun. Nilagyan niya ng bala at ikinasa. Sumilip siya sa bintana. Nang walang makita sa labas, ay lumapit sa pintuan at muling sumilip. Wala ring nakita si Greg kaya natitiyak nito na sa bubungan o nasa mga puno na malapit sa bahay ni Marita ang mga aswang. Hindi tayo dapat maghintay sa pagkilos nila. Kagaya ng nangyari sa amin. Dapat mauna na tayong gumawa ng ingay at humingi ng tulong sa mga kapitbahay bago pa tayo pasukin dito ng aswang. Tama ka, mahal ko. Kapag nabulabog ang aswang, aalis yan. Kagaya ng dumating yung mga kapitbahay natin. Sige, yun ang gawin natin para magising ang mga kapitbahay ko. Lalabas ako ng bahay. Alam kong nasa bubungan ng aswang. Kapag nagpaputok ako, sumigaw kayo at humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Dala ni Greg ang baril niya at flashlight nang lumabas ng bahay. Tinanglawan ang bubungan ng bahay. Isang pusa ang nakita roon ni Greg. Sa pagkabigla nito ay pinaputukan ang pusa. Nakatalo naman ang pusa bago tamaan ng bala. Nasundan pa ni Greg ng flashlight kung saan tumalo ng pusa at doon ay nakita ni Greg ang aswang na nasa tabi ng puno. Muling pinaputukan ni Greg ang aswang pero nakapagtago ito sa malaking puno. Nang lapitan ni Greg ang puno, wala na roon ang aswang. Nakaakyat na ng mabilis sa puno. Tulong! Saglolo! Tulungan niyo kami! May aswang dito! Tulong! Aling Farida! Tulungan niyo kami! Saglolo! Inaaswang kami! Mga kapitbahay! Tulong! May aswang dito! Naglabasa naman ang mga kapitbahay ni Marita na nakarinig sa magkakasunod na putok ng baril at narinig din ang paghingi nila ng tulong. May dala pang itak si Aling Farida nang lumabas ng bahay at pumasok sa bahay ni Marita. Ang mga kalalakihan naman ay tinulungan si Greg para hanapin sa paligid ang aswang gamit ang malalakas na flashlight. Pero hindi na nakita ang aswang dahil umalis na ito nang mabulabog ang mga taong naroon. Marita, ano na nangyari? Nasaan ang bata? Ligtas naman po kami. Kaya lang, ang kakambal po nitong inaalagaan ni na Ana at Greg, wala na. Nakuha na ng aswang. Ay, Diyos ko. Kaya pala puro sugat ka, Ana. Dapat malinisan ang sugat mo. Baka ma-infeksyon yan. Opo, Aling Farida. Wala nang sanggol. Nilapan na ng mga halimaw na yon. Napakasama nila. Kahit ang mga walang malay na batay pinatay nila. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, mga buntis at mga sanggol ang gusto ng mga aswang. Hindi sila titigil hanggang hindi nila nagagawa ang gusto nila. Kaya doble ingat ang kailangan mong gawin, Marita. Kala ko po ba takot sila sa bawang? Bakit nagawa pa din nilang pasukin ang bahay nila Ana? Nagawa din ang makalapit dito sa bahay kong aswang. Oo, tama ka. Magandang pangontrang bawang sa aswang. Pero merong malalakas na aswang na kayang tagalan ang amoy ng bawang. Kagaya ng mga aswang na sinasabi nyo. Nakakatakot naman sila, Aling Farida. Baka masirahan ako ng ulo sa takot kapag nakaharap ko ang aswang na yun. Kailangan mo maging matapang para sa sanggol na alaga mo, Marita. Kapag natakot ka at naging mahina, mapapahamak siya. Kakayanin ba yun ang konsensya mo? Tama si Aling Farida, Marita. Kagaya ng nararamdaman kong sakit ng kalooban ngayon. Kasi naisip ko kung naging mautak ako, baka buhay pa ang sanggol at nasa amin pa siya. Hindi na kumibo si Marita.
Pinagmasdan na lang ang kalong na sanggol habang natutulog yun. Niyakap niya ito. Paano nga ay napamahal na din sa kanya ang bata kahit ilang araw pa lang silang nagkakasama. Huwag kang mag-alala, baby. Hindi kita pababayaan. Hindi kita basta ipipigay sa kanila. Oo, Marita. Ipagtatanggol natin ang batang yan. Malapit nang sumikat ang araw. Ligtas na tayo sa ngayon. Mas maganda kung humanap ka ng ibang malilipatan pansamantala, Marita. Ngayon kasing alam na ng aswang ang lugar na ito. Babalik at babalikan ka ng aswang dito. Tama si Aling Farida. Sige, pagsikat ng araw ay aalis tayo rito. Punta tayo kina Chong Lorito. Matutulungan niya tayo. Isa siyang albularyo. Marami siyang alam para labanan ang mga kampo ng kadiliman. Tama ka, mahal ko. Doon na lang muna tayo, Marita. Sumama ka sa amin ni Greg. Doon muna tayo para mailigtas ang sanggol na ito. Sumang-ayon naman si Marita kaya nang sumikat ang araw ay sumama siya kina Ana at Greg papunta sa kabilang baryo. Sa tsuhi ni na Ana at Greg, doon sila nagtungo. Ang hindi nila alam ay mayroon pa ring lihim na sumusunod sa kanila. Isang lalaki na mula pa sa bahay ni na Marita ay sinundan na sila ng lihim hanggang sa makarating sila sa bahay ni Loreto. Bukod sa lalaki, ay may isa pang lihim na nakasubaybay sa bawat kilos ni Marita. Ang ibong itim na kung tawagin ay Martinez na kadalasang alaga rin ng mga aswang. Bukod kasi sa natuturuang magsalita ang ibong ito, ay matalino rin at nauutusan. Pumayag na si Tio Loreto na dito na lang muna tayo pansamantala. Sinabi ko ng problema natin. Mabuti naman kung ganon. Teka, Marita, wala na palang gatas si baby. Oo nga eh. Bibili na lang ako. Ako na lang ang bibili, Marita. Ako na lang, Greg. Magpahinga ka na lang at lagyan mo ng gamot ang mga sugat mo. Kabisado ko naman ang lugar na to eh. Nakakarating ako dito sa paglalako ng asin. Ana, ikaw na munang bahala kay baby ha? Oo, Marita. Mag-iingat ka. At huwag mong kalimutan na magdala ng bawang. Para kahit paano ay may protection ka. Sumang-ayon naman si Marita. Naglagay siya ng bawang. Magkabilang bulsa niya ito nilagay tapos ay umalis na para bumili ng gatas. Pero may kalayuan ng malaking tindahan sa bahay ni Mang Loreto at daraan pa sa ilog na hanggang tuhod lang naman ang tubig. Nang makatawid doon si Marita ay nadaanan niya ang lugar ni Minerva. Nagulat siya nang makitang naroon pa ang asin na isinabit niya sa bakod. Ilang araw na ang nakalilipas. Kaya naman kinuha iyon ni Marita. Lakas loob siyang pumasok sa loob ng bakuran at lumapit sa kubo. Tao po? May tao ba dyan? Tao po! Nang walang sumagot sa mga tawag ni Marita, ay marahan niyang itinulak ang pintuan ng kubo. Bumukas yun. Walang tao. Wala ring kahit anong gamit. Kaya naman napatingin sa paligid si Marita. Napaatras siya at akmang aalis. Pero paglakad niya, natigilan siya nang makitang nakatayo na roon si Minerva. Pasensya ka na kung pumasok ako nang walang paalam. Napadaan kasi ako at nakita ko itong asin na binili mo. Nakasabit pa din sa bakod. Iuwi mo na yan. Hindi ko na kailangan. Lumipat na din kasi ang pamilya ko. Wala na rito. Kaya pala wala nang kahit anong gamit sa loob ng kubo. Nasaan ang sanggol? Saan mo siya dinala? Nasa bahay ko. Bibili lang kasi ako ng gatas kaya iniwan ko siya pansamantala doon. Inaalagaan ng kapitbahay. Wala siya sa bahay mo. Galing na ako doon kaya alam ko nagsisinungaling ka. Oo. Wala nga siya doon. Teka, bakit mo naman siya hinahanap? Ibigay mo na ulit siya sa akin. Makakaya ko na siyang alagaan muli. Ano ibig mong sabihin? Anong alam mo tungkol sa sanggol na inaalagaan ko ngayon? Ako ang tunay nilang ina. Maluwa ang naging sugat ko ng mga panahong yon. Tinutugis ako ng aking mga kaaway.
Inisip ko ang kaligtasan ng kambal kong anak. Kaya inilagay ko sila sa kahon at iniwan sa kariton mo. Tapos ay nagpahabol ako sa mga kalaban para ilayo sila at upang iligaw. Nang balikan ko ang aking mga anak, sinabuyan mo ko ng asin sa mukha. Nakita ko ang pagmamalasakit mo sa kanila. Kaya naisip ko na ipaubaya muna sila sa iyo habang nagpapagaling ako ng sugat. At isa pa, hindi pa alam ng aking mga kaaway ang kinilalagyan nila. Ikaw yung malaking aso na akala ko ikakagat sa mga sanggol. Kaya sinabuyan kita ng asin. Ibig sabihin, aswang ka? Tama ka. Isa nga akong aswang. Ako din ang bumisita sa iyo nung gabi para makita ko ang aking anak. Ginaya ko ang itsura ni Aling Farida. Ginaya ko rin ang itsura mo para makapasok sa bahay ng kaibigan mong si Ana. Para makita ang isa pang anak ko. Kaso ay natuklasan ng aking mga kalaban kung nasaan ang aking mga anak. Huwag kang lalapit sa akin. Isasabi ko sa iyo ang asin na to. Tsaka may dala akong bawang. Malalapnos ang bibig mo kapag naipakain ko sa iyo yon. Huwag mo akong lalapitan. Nang makita ni Maritang napaatras si Minerva ay nagmamadali siyang tumakbo. Pero hindi niya binitiwan ang asin dahil alam niyang yun lang ang magagamit na panlaban sa aswang sa ganoong pagkakataon. Nagpatuloy siya sa pagtakbo. Dinaanan niya ang malalaking kahoy at damuhan. Halos hindi na nga niya nilingon ang pinanggalingan niya. Ang mahalaga sa kanya ay makalayo sa lugar na yon. Pagod na siya sa haba ng tinakbo niya. Tumigil siya, lumingon sa pinanggalingan niya at hindi na niya nakita pa si Minerva. Dahil nasa unahan na niya ito. Naku naman, ang bilis mo namang makarating dyan. Paano man ang awa, huwag mo akong sasaktan. Huwag ka mag-alala. Hindi kita sasaktan. Malaki ang utang na loob ko sa iyo sa ginawa mong pag-aalaga sa aking mga anak. Kami ang lahi ng mga aswang na hindi nananakit ng tao. Kaya galit sa amin ang kalaban naming angkan ng mga aswang. Dahil mga ugaling hayop sila. Kung ganon, ang mga aswang nananakit kina Ana at tumangay sa sanggol ay kalaban ng iyong angkan? Tama ka. Sila ang mga aswang na kalaban ng aming angkan. Kahit mga bata ay gusto nilang ubusin. Ngayong alam na nila na ikaw ang nagtatago ng aking anak, ay hindi ka rin nila titigilan. Pasensya ka na kung nadamay ka. At ang iyong mga kaibigan sa away naming mga aswang. Pero Minerva, wala nang isang sanggol. Natangay na siya ng aswang. Nakuha kina Ana at Greg. Buhay pa siya, Marita. Gaya ng aking sinabi, palagi ako nakasubaybay sa inyo dahil sa aking anak. Nang kunin ang kalaban naming aswang ang sanggol kina Ana, hinarang ko siya sa kakahuyan. Pinatay ko ang aswang na dumukot sa aking anak. At saka ako tumakas. Ikaw nang bahala magsabi kina Ana para hindi na sila mag-alala. Mabuti naman kung ganun. Sobra pa naman ang sama ng loob niya sa pagkawala ng sanggol. Sabihin mo sa akin kung saan mo tinago ang anak ko. Para na rin sa inyong kaligtasan. Dahil kumikilos na rin si Anton. Isa sa mortal kong kaaway. Mula pa noong mga bata kami. Hindi ko alam kung anong gulo itong pinasok ko. Pero sana'y matapos na to. May isang tanong lang ako. Para makasiguro ako na ikaw nga ang ina ng mga sanggol na yun. Anong palatandaan mo sa kanila? Pareho silang may birthmark sa kanang balikat. Hugis araw at hugis buwan para tandaan ng pagiging hari at reyna. Sa araw at sa gabi. Pagdating ng araw, ang aking kambal ang magiging pinakamalakas na aswang. Kaya ngayon pa lang, ay natatakot na sila at gusto nang tapusin. Kaya pala, ganun na lang ang kagustuhan nilang makuha ang mga sanggol. Tuso ang aking mga kalaban. Palagi kang mag-iingat, Marita. Ingatan mo ang anak ko. O anak nating dalawa. Napangiti si Marita. Muli siyang lumingon sa kubo kasi nakatingin doon si Minerva. Nang ibalik niya ang paningin kay Minerva, ay wala na yon sa harapan niya, kaya't muling nagulat si Marita. Nagpalingalinga siya sa paligid pero hindi na niya nakita pa ang babae. Nasaan na yun? Magulo din kausap itong si Minerva eh.
biglang lilitaw at bigla ring nawawala. Gustong kunin ng anak tapos iiwanan naman nandito. Ay naku, ang hirap intindihin. Nang hindi niya na makita pa si Minerva ay umalis na siya. Nang marating niya ang malaking tindahan ay bumili siya ng gatas at bumalik na kina Ana at Greg. Nang gabing yun, muling sumalakay ang dalawang aswang dahil alam na ng mga ito ang pinagtataguan ni Marita. Puwersahang pinasok ang bahay ni Mang Loreto. Desperado na makuha ang sanggol. Marita, Ana, kayo nang bahala sa bata. Tumakas na tayo. Oo, Ana. Tayo na. Dito tayo sa likod bahay dumaan. Sige, susunod ako sa inyo. Ilang ulit na pinaputukan ni Greg ang mga aswang pero nailagan yun. Dinamba nito si Greg pero tinulungan naman ito ni Loreto gamit ang buntot pagi. Namilipit sa sakit ng katawan ng aswang ng 3 beses na tamaan ng buntot pagi. Sinamantala naman yun ni Greg. Pinaputukan niya ang aswang. Sapul sa dibdib. Agaw buhay nang bumagsak. Sinamantala yun ni Marita at Edna. Tumakbo sila papalayo. Gulat sila nang makita na isang aswang nagabunan ang humabol sa kanila. Higit na mas mabilis yun kaya naabutan sila at naharang. Anong gagawin natin, Marita? Eddie! Eddie, ano, Marita? Eddie, tumakbo ng mabilis! Tayo na! Muli ngang tumakbo si Marita at Ana hanggang sa madapa si Ana. Nalingon naman siya ni Marita. Sinabi nito kay Marita na iligtas na niya ang sarili. Kaya naman tumakbo na ito ng tuloy-tuloy. Hinabol naman siya ng aswang nang muling masukol ng aswang si Marita. At dadambahin na sana siya. Ay may isa pang aswang na dumating at kinalaban niyon. Nagpagulong-gulong ang dalawang aswang at nagtagisan ng bangis at lakas. Si Marita naman ay pagod na at hindi na ito makatakbo. Sobra na din ang takot niya kaya pinanood niya na lang ang naglalaban na aswang. Matapos ang ilang sandali, isang aswang ang nanatiling nakatayo. Binalingan ng aswang si Marita at marahang nilapitan. Kasunod nun ang pagpapalit anyo nito. Ito pala ay si Minerva. Sinabi ko na sa'yo, palagi ako nakasubaybay sa'yo. Hindi ako papayag na saktan nila ang aking anak. Naku, Minerva. Akala ko'y katapusan ko na. Mabuti naman at ikaw ang nanalo. Eto ng anak mo. Ibabalik ko na siya sa'yo. Maraming salamat, Marita. Hindi ko makakalimutan ang lahat ng mabuti mong ginawa sa aking mga anak. Mabait ka. Kaya magkakaroon ka ng magandang kapalaran. Kusang loob ang ginawa kong pag-aalaga sa kanila. Hindi ako naghihintay ng anumang kapalit. Ang malaman kong ligtas na sila, ay kasiyahan ko na. Marita, salamat ulit. Nang makuha na ni Minerva ang sanggol kay Marita, ay tumakbo na ito sa kadiliman at naglaho. Kaya nang dumating sina Ana at Greg kasama si Mang Loreto, ay nalaman nila na nakuha na ng aswang ang sanggol. Inilihim na ni Marita ang tunay na nangyari para na rin sa katahimikan ng lahat. Wala na tayong magagawa. Wala na ang mga sanggol na ipinahiram lang sa atin. Binawi na sila ng kadiliman. Niyakap na lang ng umiiyak na si Ana si Marita. Tapos ay umalis na sila sa lugar na iyon. Bumalik sa bahay ni Mang Loreto, doon na naghintay ng pagsikat ng araw. Nang lumiwanag na ay saka ipinasya nilang bumalik sa kanilang mga bahay. Ayon sa lolo ko, matagal bago naging maayos ang lagay ni Ana dahil sa nangyari. Inakala kasi nito na nakain na ng aswang ang dalawang sanggol.
Kaya ipinagtapat na rin ni Marita ang buong katotohanan kay Ana para mapanatag na rin ito. At makalipas ang ilang buwan ay nagbuntis si Ana, bagay na pinapangarap nilang mag-asawa. Si Marita naman ay matagal bago nakapag-asawa at ang kanyang karanasan ay paulit-ulit niyang ikinukwento sa kanyang mga naging anak at apo. Kabilang na roon ang lolo ko na anak ni Dadang Marita.